by telling people his 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Hello. Welcome po sa ating program na The Bible Cafe. Welcome all. Good day, good morning, good evening, good afternoon. Kung saan man po kayo nanonood at this time from part of the world na kayo po ay itinalaga ng ating Panginoon. But dito po sa Las Vegas ay morning. At ang mga kasama ko naman po sa Pilipinas is evening na. Si Pastor Ramesses Gamboa po ito, Pastor Ram in short, ng Calvary Chapel, Baguio City. At dito po, for the moment, broadcasting sa Las Vegas Satellite Studio. Welcoming everyone po. Salamat at nabigyan na naman po tayo ng pagkakataon to serve you, to enjoy your fellowship at to study the Word of God. Even on air, on net, ika nga. Salamat. At salamat din po sa mga prayers, encouragement ninyo, even support, putting this, not only putting this program together, but sustaining this program together. Ayan, salamat. Because everyone, nakikita namin yung co-labor ninyo, participation ninyo. Truly, that is a confirmation that this program will continue to serve the body of Christ dahil ganun na lang yung pag-respond din ninyo. Actually, someone blessed us, a family blessed us to have a green screen, as they say. Dapat dito sa likod ko, but we will do a testing after ng program episode natin to make sure hindi na mag-cause ng much delay. Because we wanna broadcast even before ng 6 dito sa ng Las Vegas time. Anyways, by Monday, Adonai willing, makikita po natin yung green screen ika nga o yung video behind me instead na stationary na tarpaulin na nakikita niyo naka-print sa likod ko. Yan ay sign lang na talagang nandyan po ang inyong mga support willingly. At times ay no need to solicit. Ika nga, no need to solicit, but any participation ninyo is appreciated. Ayan. Salamat po. Again, welcome sa ating Friday episode ng Bible Cafe. Sa aking mga kasama dyan sa Baguio, mga kapatid, kumusta na kayo? Ano bang oras natin dyan? Pastor, good morning po dyan sa may US of A at magandang gabi naman dito sa Baguio City. Ang oras po ngayon dito sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Alright, welcome po sa ating lahat, mga kapatiran, mga kaibigan, sa ating pong, as Pastor Ram said, Friday episode ng ating programang The Bible Cafe, at patuloy po natin pag-uusapan ang mga salita ng Panginoon, specifically from the book of Proverbs, at even po sa mga katanungan na ipapadala po or babasahin po natin mamaya from our brethren and friends who are watching, joining us every night dito po sa ating programa. Si Brother Andy po ito, at tunay nga po na isang magandang umaga, magandang araw po sa ating lahat.
even from now, sa ating pong kakasimula sa ating programa, inviting you all, kung kayo po may mga katanungan, ay padala niyo po. Send us your message or your questions, and we would love to hear from you, even your comments, perhaps suggestions so kung ano po mga bagay ng pwede po nating mapag-usapan na patungkol po sa salita ng Diyos para tayo po ay sabay-sabay na lumago sa ating pananampalataya, sa ating understanding, pangunawa kung sino po ang ating Panginoon na sinasamba. Ayan. Hi guys! Kamusta na nga po kayong lahat mula Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat ng bahagi ng mundo. Ayan, Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. Ayan, welcome po sa Friday edition ng Bible Cafe. So if you want to reach us, feel free po dito sa ating chat box dito sa ibaba, and also if you have topic suggestions, even counseling or more inquiries, you can reach us with this text line numbers 0927-494-2175 for Globe subscribers and 0949-736-5000 po for Smart subscribers. So ayan, come on board and be part of Bible Cafe Time na. Ayan. Alright. Hello po, good evening po sa inyo lahat. Ito po muli si Brother Harold. It's my second time po dito na makasama po ulit dito sa program na The Bible Cafe. And it's a great privilege po na makasama po ulit ako dito sa program na ito. So kung may mga katanungan po kayo, just feel free lang po na mag-comment sa ating pong chat box. At saka mga suggestions po pwede rin pong ipadala doon sa mga comment box. Alright. Po, magandang gabi po sa inyo lahat. Yes. Alright, so if you have your scriptures there with you, mga Bible po natin, kung mayroon po kayong hawak po dyan, we would like to invite you all na makibukas po kayo sa amin dito po sa Book of Proverbs, verses 8 to 11. Yan po ang ating pag-aaralan sa gabi pong ito. Again, Proverbs 12 verses 8 to 11. Ito po ay babasahin po sa atin ni Brother Dennis. Alright, Proverbs 12 verse 8 to 11. Verse 8, a man will be commended according to his wisdom, but he who is of a perverse heart will be despised. Better is the one who is slighted, but has a servant, than he who honors himself, but lacks bread. A righteous man regards the life of his animal, but the tender mercies of the wicked are cruel. He who tills his land will be satisfied with bread, but he who follows frivolity is devoid of understanding. So ito po, Proverbs 12, 8 to 11. Alright, salamat po Brother Dennis for reading. Balik po muna dyan sa inyo po, Pastor Ram. Alright. Salamat. 4 verses ang ating pong itatakel this morning. Simula sa verse 8, ang sabi po niya ay a man will be commended according to his wisdom. But he who is of perverse heart will be despised. Dito makikita natin ang nagiging cause, nagiging effect ng two different kind of people. Number 1, yung wise will be, yung taong may wisdom ay will be commended. It's always recommendable. Parang it's always good to recommend someone na meron siyang wisdom. Again, ang wisdom po ay yung taong everything that he does ay kinoconsider niya yung nagiging effect nito, consequence or impact. Kung kung tayo po ay nagbabasa ng Bible or natatawag po tayong Christian, kung careful po tayo sa ating pakikitungo at careful tayo sa ating pananalita in everything na sa mga kapwa-tao natin,
makikita nila yan ay pwede kang i-recommend o pwede kang i-join sa mga group nila o even sa mga relatives, kamag-anak or loved ones nila dahil yung parang yung radius na nasasagap nila sa iyo, kumari kung wifi ka, yung nasasagap nilang signal sa iyo coming from you, it is something well. It is life. Hindi siya destructive. Yan ang taong may wisdom. Kaya yung mga tao surrounding us, pleasant ang dating ng taong may wisdom. But how can you have wisdom? Yun naman yung mga previous na episodes natin na napapag-aralan or napag-aralan natin. Basically, ang wisdom kasi nasa disposal ng ating Panginoong Yahweh. Andito ang kanyang knowledge, andito ang kanyang salita. Now, pag binasa natin, it doesn't mean na transfer sa atin yung knowledge niya. Now we know. Kumbaga, alam na natin kung ano ang dapat palang gawin. Pag ginawa natin ito, nagkakaroon tayo ng understanding. Doon pa lang yung understanding. Now, wow, ganito pala ito. How joyful to be in a position that you are able to obey ang salita niya. Now, from that point, now in the disposal of Yahweh, now we can let you have wisdom. Ganun ang susunod na part yan eh. Kaya ang taong maalam sa salita ng Diyos, at the same time, isinasa buhay niya, yan ang most candidate to have wisdom. And then pag patuloy mong ginagawa yon, it will become a lifestyle. It will become a routine. Hindi mo man alam, you are already there. At to every person, to people that you nahahalo ka, maayos ka sa bawat grupo na nasasamahan mo. That means, that is a sign na Yahweh granted you wisdom already. Isn't it that, parang desirable? I wanna be like that person. A person who has wisdom. Commendable ka. Walang umiiwas na mga dissenting group sa'yo dahil you're causing some trouble or ibinibida mo yung sarili mo and pinuput down mo, sinisira mo yung kapwa-tao mo every time meron pa yung pag-uusap. Ang opposite naman yan ay ang sabi po niya, but he who is of perverse heart will be despised. Okay, yung perverse heart naman, yun na nga, yung alam mo, you're not supposed to say that, you're saying it, you're supposed to build yung kalikuan ang nasa puso mo. Usually, iniiwasan ka naman. They despised you. Even marinig lang yung pangalan mo ay parang naaasiman na sila na kumukulubot yung mukha nila just to hear your name. We don't want to be that person. Absolutely. And then verse 9 sabi niya, better is the one who slighted but has a servant than he who honors himself but lacks bread. Ito po itong senaryong I will not forget nung ako ay unang makapunta sa Baguio. Ang mga tao sa Baguio are simple looking. Sabi nga sa Baguio, you will see many, as they say, silent millionaires. Silent millionaires. Dahil nga kadalasan sa mga tao dyan na may mga properties, yung bihis nila ay parang mga ordinaryong tao. Okay? Hindi nila binubuhos doon sa maganda yung damit nila. Tingnan mo sila, they're very simple. And then pag you ask more about the person, tatlo pala yung buildings niya, yung ganon, yes. Yung mga boarding house niya ay ganito. Hindi mo man alam na cannot even tell doon sa kanyang pananamit. O paano, hindi niya binubuhos doon sa kanyang pananamit,
kundi binubuhos niya sa mga investments niya. Pero makita mo yan, ang daming gumagalaw na tao para sa kanya. Yun yung yung unang line. Kaya sabi po niya, better is the one who is slighted but has a servant. Kaya oftentimes sa mga hindi nakakilala sa mga ganun na klaseng mga silent millionaire ay parang tinatabihan yan, sino ba yan? Ganon. Pero mamaya pag malaman nila ay wow, ano pala to? O yung ganon, yung unang line. Pero may pangalawang line. Ang sabi niya, than he who honors himself but lacks bread. Ibig sabihin, yung honors himself, yung you do everything to lift your, kumbaga, yung forma mo, yung ibinibida mo, kahit hindi mo kaya, i-charge mo sa credit card. Kahit hindi mo kaya, niyayakap mo. Pa-selfie ka with your new dress or new car or new house, pa-selfie ka. Pero ang katunayan dyan, hindi mo naman kaya yun. Kaya nga, to the point, kung everything stops at this moment, you don't own anything. Dahil you honor yourself. Even yesterday, we were having a class, equipping class with some of the brethren. Yung tayong mga tao, tendency, we immediately build before the Lord says build. Ayan. Kumbaga pinangungunahan natin siya sa mga bagay-bagay. And then we ended up working hard because binild natin prematurely. Halimbawa, mayroon siyang every one of us, kung kailangan natin ng sasakyan will be there, the Lord will provide. Kaya lang, before that time, we will immediately get a car. Yun tayo. Doon humihirap ang buhay. Pag pinangunahan natin ang ating Panginoon. Ganon din. So, honor will come later. Pero may mga taong they do everything to look they're doing okay or they're ganito, meron na akong ganito na ang trabaho ko and everything. Pero katotohanan, you're lacking of bread. Kasi lahat ng mga kilos mo ngayon ay negative. You're just paying it off. Wala ka naman talagang pera. Yes. Yan ang verse 9. Better is the one who is slighted but has a servant. Again, dito ang lesson sa atin, be simple. Be simple. Alam natin, surrounding sa atin, sa society natin, whether dyan sa Pilipinas o dito sa Amerika man, yung mga taong yung nasa paligid natin, yung mga kakilala nating mga tao, minsan, they don't have the pleasure, they don't have the blessing like we do. For us, we have our own world. At least ang kausap ko, mga Kristiyano po. We have the Word of God. Meron po tayong pinupuntahan na fellowship. Meron po mga gawain, mga Bible study, mga ministry. Beautiful. Amen. Nandun po ang focus natin. Doon natin na ibubuhos ang energy natin, ang panahon natin. Beautiful. May mga outcome ang pinagkakaabalahan ng panahon natin. But think about people who do not even come to church. And all they do is think of what new things that they will purchase or they will they will buy. Ayan, they honor themselves in that way. Ngayon, pag tumingin tayo, okay, tinignan natin si merong don't say, oh, I wanna buy that also. Don't do that. Because you are simple. Sabi nga ni Paul, by the grace of God, we live in simplicity and sincerity, sabi niya. So tayong mga Kristiyano, dapat simple. Mm-hmm. So simple, but you don't know how much money you have in your pocket. At least there is money in your pocket. Hindi mo binili na, hindi ka gumayad doon sa mga taong really, they don't have any involvement whatsoever pagdating sa why Yahweh created them to be part of this life. Ayan na tayo. Wow, beautiful, beautiful. Kung alam lang nila what we have. Naku,
They will sell everything just to be where we are. Ang problema, tayo pa ang gumagaya sa kanila. Oo, salamat King Solomon. Salamat sa paalala, sa reminder mo sa akin for letting us know na mas maganda bang makitang simple ka lang and yet you have something in your pocket than one that talagang formado and everything, wanna show everybody the perfect me. Even sa Facebook na yan, may pakita mo na yan eh. Opo. Show them the perfect you. Sure. Every perfect moment mo, i-shot mo. Pero yung mga other moments, you know what's happening. Okay, so yung mga other moments are not so perfect. Don't show them that. Ganun ang mundo eh. Ganun ang kaaway. Para they will continue to anong tawag dito, to covet what you have when you are in your perfect moment. 11, sabi niya, 10, a righteous man regards the life of his animal, but the tender mercies of the wicked are cruel. Ito po, napakalayo ng comparison ng dalawa. Yung daw righteous man ay regards the life of his animal. Ganun na lang yung care mo. Hayop na lang yan. Okay? Kung ganun na lang yung pag-alaga mo sa hayop mo, how much more kaya ang concern mo sa kapwa mo? Yan ang tinutukoy niya. Ang righteous animal na lang, okay? Animal na lang yung pinag-uusapan dyan. Kung ganun na lang yung care mo, pag-alaga dyan, much more pag sinabi ng Panginoon, love your fellow man. Much more nagagawa mo yan. Ikikita mo sa Actually, one time, meron akong na-encounter na presentation na parang 7 things to know if the person is spiritual. Nothing to do with the Bible. 7 things na malalaman mo kung spiritual ang tao. One of them ay yung he loves animal or the person loves animal. Yan ay tanda ng loves nature. Ayan. Yung plants, yan, animal, that is a sign ng isang tao na kung siya ay so easily can engage sa spiritual matter. Kaya dito sinasabi niya, a righteous man regards the life of his animal. Yes. But the tender mercies of the wicked are cruel. Yung pinakaawa niya, yung pinakaawa na lang ng wicked. Awa na siya, pero cruel pa rin. Wow. Awa na niya yan. Cruel pa rin. Ganon ang mga wicked naman. In comparison to the righteous. Ito, naawa na sa iyo, yung awa na ang binigay niyang wicked sa iyo, tao ka na, pero cruel pa rin ang dating. Masakit pa rin ang dating niya. Mercy na yon. Yung righteous, yung buhay ng animal niya ay takes care of it. Ganun kalayo ang righteous at ang wicked. Dito, this is a fact po kasi ito eh. This is a fact. Wala siyang proposition sa atin. Well, one thing is to be an spiritual person, it's always good to start in believing sa ating Panginoong Yeshua. Madali po yan. Kasi ang ating Panginoong Jesus, dumating siya para i-restore yung pagiging spiritual natin eh. All you have to do is believe in Him, say a prayer. Panginoon, ako po ay naniniwala na kayo ay namatay para mabayaran ang aking mga kasalanan. Mapalaya ako sa pagka-hold ng kasalanan and then allow your spirit to dwell in me. Pag ginawa po natin yon, all of a sudden, iba yung engagement mo sa buhay na ito. You will be more concerned sa buhay rather than yung looking too much into yourself tulad nung bago po tayo nakakilala. Kaya yun ang one thing that we can change. Kasi you cannot just start loving animal pero wala namang conversion sa kaluluwa o spirito natin within. Pwede mong magawa yan superficial, pwede mong magawa yan temporary, but later on babalik ka na naman sa pagiging cruel
kung ikaw ay hindi pa nakakakilala sa Kanya. 11, ang sabi niya, he who tills his land will be satisfied with bread, but he who follows frivolity is devoid of understanding. I'm not sure if that's how you... I believe ito yung tamad naman at yung gumagawa. Di po ba? Kasi ang sabi niya sa verse, unang line, he who tills his land will be satisfied with bread. Yung, siyempre agriculture po yon. Sa panahon natin, kung dadalhin natin sa panahon natin, yung mga things to do in front of you ay you do not waste time, rather you're doing what you need to do sa dapat mong gawin ngayon sa harapan mo. Magbubunga po yan. Magbubunga po yan. Sometimes yung problema ng marami, ako hindi exempted dito. Yung tinatawag na meron silang tawag dyan yung procrastinating. You procrastinate. Yung parang sinabi mo, mamaya na yan. Isn't it? Diyan po tayong nabibehind most of the time. At dyan din nagkukos ng stress na sometimes, ay, ano na pala ngayon, kailangan ko na palang tapusin ito. Yun ang nagiging outcome sa atin. Kaya ang tinuturo dito, na yung sabi niya sa 11, he who tills his land, o kaya kung sino yung makita mo kailangan gawin mo na that moment na yon, will be satisfied later on. It's time to sit down, relax, ihang mo na yung hat mo, it's okay, magagawa mo yan. Wala kang ngayong hinahabol-habol na mga bagay na dapat mo palang ginawa. Yun lang naman ang tinuturo niya dito. Even sa ma-apply natin, even sa ating mga pagkain. Kasi dito, pagkain yung context nila during their time. Nandyan, nakatiwang lang yung lupa. Hindi mo naman tinitil. May tanim na. Pero hindi mo tinitil, hindi maganda yung tubo. Hindi maganda yung tubo ng iyong mga itinanim. In-start mo na, pero hindi mo inalagaan, hindi rin maganda yung tubo. Ganon din yung antithetic niya sa second line niya. But he who follows frivolity is devoid of understanding. You do not understand. Parang you do not see the outcome of your katamaran. You do not see the outcome of your anong tawag doon, slackness, no? Yes. Slackness, yung kikilos ka sana pero yung laziness mo, ay muna ako, pahinga muna. Pero ang tagal mo nang nakaupo. So, walang mangyayari yan dyan sa buhay mo. Mabibehind ka. You do not understand ang magiging impact nun. Yun po ang ating proverb of the day. Hopefully, meron po tayong natutunan or some kind of a lesson sa atin. Now, kung meron kayong mga addition dyan sa aming mga viewers, welcome po ang inyo pong additional or even clarification question. Yan, usually, dyan nag-i-start ang ating interaction. Yes. Okay, sa ating mga kasama dyan sa Baguio, meron ba tayong mga addition dyan or something that you wanna bring out more? Salamat po. Pastor Ram. Dito nga po sa I believe meron din po masasabi si Brother Dennis and Bro Harold mamaya. So, unahan ko na po sila. Dito po sa sa Pastor, sa verse 8, sabi po niya, a man will be recommended according to his wisdom. At habang in-explain nyo nga po ito, it ministered to me po na tayo po dapat, na mga kapatid, mga kaibigan, ng mga tao, kung ganito po pala ang sinasabi ng Biblia, that a man will be commended according to his wisdom, then we should seek more of wisdom. Hanapin natin ito, paglaanan po natin ng panahon, how we can gain wisdom, not only yung kung ano man po mga bagay or gustong mga bagay na gusto natin gawin or maangkin, but above all, should be wisdom na manggagaling sa ating Panginoon. For we will not be commended by those things. Ano po? Well, of course, mayroong commendation po yan, but I'm talking about the degree, the level of commendation na, for example, si King Solomon, nag-travel po yung Queen of Sheba.
And napakalayo Yes. po no, no? And it's just by carriage and by horse na nagbiyahe po siya. Yes. And yet, it's because of hindi yung sa wealth but the wisdom na kanya pong napakinggan na meron po si Solomon. Yes. At dito rin po, Pastor, if I may add something po dun sa nabanggit niyo nga po sa verse 9b na that he who honors himself but lacks bread, yung patungkol nga po dun sa a person who trying to pretend to be something, and yet wala naman po pala siyang sinasabi sa buhay. And by nature po kasi I believe we are like that, ano po, na Yes. we tend to appear. na yung bang mataas tayo, we are this and that, but in reality ay we are trying to appear more than who we really are. I believe ma-pressure po yun na dami we are putting pressure sa ating mga sarili. Such a good reminder po para sa atin, mga kapatid, mga kaibigan, na may totoo lang po tayo kung ano po yung status natin sa buhay. Mas maganda nga po, like what Pastor Ram mentioned po kanina, yung mga taga Baguio po ay usually when you look at them parang you're the same, but in reality may ano pala to, ganito. So I believe mas maganda po yung ganon. Yes, Ayan, actually, sige po. I agree with that, Pastor, kasi before I tried to work in a supermarket. Naging dicer pa ako before, Pastor. Then one time, habang nagdi-display kami, may lumapit na malaki yung tiyan. Medyo matanda na rin, pero butas-butas yung yung damit niya. So yung ibang mga kasama namin sa work, hindi siya kilala. Parang may nasasabi silang negative about sa kanya, to the point na yung isa parang inutusan pa yata siya. Pero after that, we found out na isa siya sa may-ari nung grocery na kung saan kami ay nag-work. Ganun po yung way niya na mag-dress up, yung mukha siyang bodegero, Pastor. Pero pag namamasyal siya sa SM, sa escalator, simple lang yung damit niya, pero yung mga taong nakakakita sa kanya, they never know. Sa kanya pala yung isa sa napakalaking supermarket dito sa Baguio City. On the flip side, yung isang tao naman na trying to appear like he is someone. I think yun po yung mundo na ginagalawan po natin ngayon, especially dun sa Facebook. Tama po yun na we tend to post everything na positive about sa buhay natin, and if mga na-achieve natin, mga places na pinupuntahan natin. Pero I think all of that are parang vain. Pagdating po ng araw, hindi naman po natin na madadala lahat ng mga bagay na ito. And being pretentious sa mga bagay na ganito, Pastor, tayo rin po yung magsisisi sa huli. Yes, exactly. May lang din po ako, Pastor Ram, additional question dito naman po sa verse 9. Where's that? Verse 10, I'm sorry. Sabi po, a righteous man regards the life of his animal, and truly I agree yung sinabi niyo po kanina na that's one of the signs kung ang isang tao ay tunay nga po siyang nakakilala na sa Diyos. Papahalagahan po niya yung nilikha po ng Diyos even sa pinakamaliit na nilikha ng Diyos, yung mga langgam nga po. Sabi ni I think Lemuel, or one of the authors and writers of Proverbs, na tingnan mo yung mga ants. So ang ano po, Pastor, ang follow-up question, kasi nagiging common rin po ito even sa Pilipinas, but there's this fact that actually Americans spend more money each year sa kanila po mga pets more than sa military budget ng Germany each year. Mas malaki po yung ginagastos ng American in general people sa kanila mga hayop. Imagine, military na po ng Germany yung pero mas malaki pa rin. So, up to what extent po, Pastor Ram, ang gagawin po natin na pagmamahal sa ating mga hayop? Okay. Well, let me clear yung when you love animal, ang taong mahal niya yung mga hayop, number one na sign na siya spiritual. Pero not necessarily
a spiritual being born again. Yes, Someone, right yung kanyang spirit with Yahweh. Yes, apo. Pero spiritual yan. Ibig sabihin yung you can easily connect on things that are spiritual. Ang Bible is spiritual. Ang salita ng Panginoon ay spiritual. Yan, mas madali silang mag-gravitate dyan, ang spiritual na tao. More than doon sa carnal na tao. Ang carnal na tao, ang hirap niyang i-invite to consider ang mga mensahe. Kasi very natural siya eh. Yun yung unnatural at saka yung natural. Ang natural, tama ba yun? Yung word na yun. Yung nasa natural sila, nasa flesh sila eh. Opo, Pastor. Into carnality yan. Pero yung spiritual, pag share mo ng word, hindi siya mahirap i-attract. Kasi spiritual na siya eh. But not necessarily born again na siya. Okay. Now, to what extent na alagaan mo yung hayop mo? I believe nasa conviction ng tao yan eh. Nasa conviction ng tao. Kung dito ay you have yung mga ibang mga pet owner dito, believe it or not, meron pa silang insurance. Naka-insured yung mga hayop nila. That sounds na-surprise ako nung marinig ko yun. But if that is the owner feels like how he can or she can take care ang kanyang pet, why not? Meron naman siyang pera eh. Ang problema, yung ninanakaw mo yung pera, dinadaya mo yung kapwa-tao mo, and then yung kinikita mo ay inaalagaan mo, hayop lang. Hindi naman maganda yun. It depende sa tao kung ano yung capacity niya. Let's say I take care yung pet ko sa the whole month ay ginagastusan ko siya ng $100. Pero ang tanong ay any other avenue na ginagamit ko naman yung pera ko. Ako ba'y nakakatulong sa ministry? Ako ba'y nakakatulong sa mission? Ako ba ay magbigay sa church na ina-attenden ko? Kung hindi tama 'yon. Tingnan mo, you are spending $100 sa iyong pet alone, sa isang pet mo. Opo. Pero pagdating sa gawain ay hindi ka involved. That is out of balance na. Lalo na sa mga taong who claim to be Christian, hindi po talaga tama 'yon. Hindi tama yan. Ang dapat meron ding, kung ganun na lang yung alaga mo sa iyong hayop, dapat ganun din. Mas malaki yung involvement mo pagdating sa gawain ng ating Panginoon. Because more important sa Kanya ang kaluluwa ng tao more than sa buhay ng mga hayop. Yes, Pastor. I think, Pastor, it's maganda po talaga yung magkaroon ka ng pet kasi parang you give parang a regard importance sa mga creation ng ating Panginoon. Parang may mga positive rin po kasi na idudulot having a pet. Pero Pastor, what can you say po about dun sa mga cruelty sa mga animals like sa circus or even sa mga shows na ginagamitan po nila ng mga animals to the point na yung mga animals na yan ay namamatay because simply ginagamit po nila ito para pagkakitaan. Yes. Well, ang mga taong ganyan ay sobra na eh. Kumbaga, at times may mga palabas na they give us warning kung ano yung content ng panonoorin natin, di ba? May mga PG-13. Ang dami na ngayong mga labeling. Pagdating sa cruelty sa mga animal ay para sa akin that is too much na yan eh. Too much na yan. That is something I cannot watch. Yes po. Parang inutusok yung puso ko pag yan ay talagang sobra na sila. Yung ngayon to the point na pwede ko lang tingnan yung sipahin yung aso. Yun lang ang pwede kong tingnan. More than that, hindi ko na kayang tingnan dahil ang mga hayop ay part sila ng creation ng ating Panginoon na makasama natin sila eh. Meron silang
beautiful contribution sa ating mga tao. And then, ganun na lang yung gagamitin. Ang tao talaga, sometimes, wala kang mailagay sa kanyang kamay. Aabusuhin niya yan. Yes. So, yan ay biyan na. Mga criminal na ang mga yan. Pagdating sa how we take care ng mga, yung mga hayop. Dapat we should, mga Kristiyano. Lahat ng gumagalaw. Think about it. Life yan eh. Yes, of course. Meron nga akong kakilala, supposedly pastor siya. Pero namamaril siya ng hayop. Paano ko papatayin yung hayop? Yes, Paano papatayin yung hayop? And then you say, ikaw ay may manggagawa ng buhay. Ikaw ay nagapangaral ka ng buhay na salita. Pero pinapatay mo yung hayop. Yes. Parang, hello. Oo nga po. Actually, may follow-up question si Pastor Renan po, Pastor, na sabi po niya, will we also see our beloved pets in heaven? Ayan, sa langit. Na, I believe somewhere in the book of Isaiah, may nakasabi po doon na, a day will come na yung cobra, hindi niya nakakagatin yung ganito, yung bata. So, what's your, po dito, Pastor Ram, sa katanungan po na ito? That we do not know. Ang alam natin, Isaiah may be talking about the millennial kingdom. Okay? And we do not know if our pets now will be with us, Adonai willing, when we get to first the kingdom ng ating Panginoon or come back here sa paradise, sa earth. No? We do not know that. But we know there will be animals around us. Yes. Kasi iba yung dulot ng contribution ng animals sa atin eh. Opo, yes. Yahweh knows exactly what is that serving so best sa atin. And whatever Yahweh has for me, parang ano yun eh. Galing ako sa biyahe at ako ay talagang exhausted, ako'y gutom at medyo na-drain ang aking nutrients dahil nga iniwasan ko yung mga basa na lang pagkain sa stop ng bus at ngayon nakarating ako dito sa bahay at hindi ko alam kung anong gustong kaya sa bamba o ano yan. Hindi ko alam kung anong kakainin ko eh. Ano yung masarap, ano yung kailangan ng katawan ko. Eto ngayon, merong isang dish sa harapan ko pero may takip. Pagbubusan ko yan, whatever is that, kung ano man yung pagkain na yan, that's the best for me in my condition. That's Yahweh. That's Yahweh waiting for us. Whatever is that waiting for us, whatever He has for us, that is the best. We can only imagine what it is. Kung ma-remember natin ang yung laban, yung pet natin, ibabalik niya dyan, may mga alaalang babalik din sa atin. Baka may alaalang hindi natin gustong maalaala pag tayo nandoon. But whatever Yahweh has for us, the basic is we know there will be animals around us. Even sa restoration, meron siyang minention eh. But two is, we do not know who are those animals. Alright. Yes. Salamat po, Pastor Ram, sa kasagutan po na yan. Since we're talking about animals, ito, konting extension lamang po, Pastor. Kasi at one time, meron po kaming pinanood sa church. It's really, cruelty. Yung mga hayop po, Brother Dennis, Brother Harold, yung pagkakuha ng gatas po nila, yung mga baka, yung pagkatay po sa kanila, hindi talaga po makatao. Halos ayaw mong panoorin po eh. Earthlings, yun po yata yan, no? And I was reminded lang po, since we're talking about this, about animals po, Pastor Ram, na even in the book of Genesis, at first, Yahweh instructed Adam and Eve to just eat the fruits ng mga puno. And then later on, ay inallow po ng ating Panginoon na kumain na po ng mga meat. Yes. Okay. In your perspective po, Pastor Ram, ano po kayang reason po nun, based na rin po sa scripture, bakit inallow ng ating Panginoon later on na ipakain, or yung mga hayop po na allow na ipakain? Well, I remember, nagsimula yung
pagkain nila, siyempre, nandun na yung pag-neglect dun sa design ni Yahweh. Nung si Noah, as I know, nung paglabas nila sa ark, ay sinabi ng Panginoon kung ano yung clean and clean sa kanila. Yes. Diba? Remember, ang clean and unclean hindi po nagsimula sa Leviticus 11. Yes, Even opo. sa Genesis, nandun na po yan eh. Mhm. Na pinakain yung mga clean animals. Let me just focus dito sa radius doon sa panahon ni Noah. Remember, ang pinapakain ng Panginoon kina Noah ay yung mga grass-eating animals. Opo, Number yes. one, yung cow, yung sheep, yung goat. Di po ba? Sila yung kumakain ng grass. Mm-mm. Provided yung kanilang paa, di ba? Yung ano ba 'yan? Dapat hindi split yung kanyang paa. So, meron ka ring binabantayan. Hindi lahat ng kumakain ng grass ay makakain mo. Tingnan mo yung kanyang paa according sa Leviticus 11. Now, dahil after the flood, lahat yan ay ang mga pananim ay nasira lahat. Pero merong concentrated na grass, may concentrated na herb. Nasa meat ngayon ng animal. Nasa meat ng cow, nasa meat ng goat at nasa meat ng sheep. So dahil walang makain for the meantime, concentrated yung meat. So pwede mo kainin na muna yung meat. Pero ang design dyan, kung pwede, babalik pag nag-grow na naman yung grass, nag-grow na naman yung mga herbs, balik na naman doon. Yan ang mas magandang klaseng diet eh. Kaya pag when we eat meat, you should think na I'm eating a concentrated grass. Kaya dapat ang kinakain nating meat, supposedly yung mga kumain ng grass. Eh dito sa Amerika, kakain ka ng beef. Ang beef dito ay ang mga cow, lumaki yan sa kakakain nila ng corn. At one time, minix nila yung kanilang mga entrails at pinakain sa kanilang kapwa, sa baka. Yung entrails ng baka. Inalo nila sa kanilang pagkain. Hindi kumakain ng grass ang mga baka dito. Puro corn ang kinakain nila. Kaya iba yung laki nila, iba yung nutrients ng mga meat nila. It's really unhealthy ang how they raise mga hayop ngayon. So going back, let me go back to sa bakit pinakain ng Panginoon. Because that is a contingency. Pero kung ang tao ay kaya niyang kumain lang ng gulay, I think mabubuhay siya at mabubuhay siya ng matagal sa mundo nito eh. Ang tao ngayon, pinapaisip nila sa atin na yung we supposed to eat meat. Hindi po totoo yun. Kung kumakain ka ng meat, it's okay. Pero hindi yung, may mga tao na pag hindi siya kumain ng meat, parang nanlalambot siya eh. Opo. That is a, na-program ka na. Hindi po totoo yan. Yes. Dahil ang lahat ay sabi nga nila, if you eat all the vegetables, complete vitamins ay nandyan. Kung A to Z, nandyan ang vitamins sa vegetable. Provided, organic yan. Yun. Sabi nga po nung nakausap ko po, kakilala po pastor, sabi niya, mahirap daw po pag hindi siya makakain ng meat, like what you said, nang lalambot. Kaso lang po, itong meat na kinakain ay yung tinutusok, yung nilalagyan ng apple sa... So yun ang kanilang meat na, Actually, may comment po si Ma'am, katanungan si Ma'am Violeta Datuin. Is it true that pets helps to prolong our lives? Yan po, Pastor Ram, since we're talking about pets. The pets. Absolutely. Siyempre, conforme kung anong pet. Dito, maraming mga incident. Nag-aalaga sila ng sawa. Oo nga naman po. Sawa ay cause some damage. I think meron pang parang may kinain siya o may napatay siyang member of the family. Of course, i-put muna natin sa context ito. Of course,
ano na yun, obvious na yun eh. We're talking about cats, di ba? Yung dogs, Apa. mainly. Kasi yan, walang dalang parasites ang mga yan that we know na it will cause us harm eh. Okay, dito muna tayo sa cats and dogs. Yes. Absolutely, kasi iba yung impact ng pets sa tao. Parang Opo. you're excited to go home, makikita mo yung excitement niya, yung Opo. pag makita ka niya, yung parang galak na galak siya. Opo. Nagagalak ka rin pag makita mo yun. Parang iba yung joy mo sa iyo. Number one, pinaano niya yung spirit mo, pinagalak niya. That's a Opo. good thing. Kasi pag nagalak yung spirito natin, ourselves follows along. Yes. Tayo ang commander kasi ng ating body. At ang ating body, trillions of cells na nasa atin. Nagdidepende sila kung ano ang mood natin. Pag ang mood natin is, yes, okay, ano din sila, Ate June, parang ganun din sila, pump sila na masaya si Yes. boss, parang ganun sila eh. Ngayon kung ikaw ay parating stress, problematic, naku, mamamatay na Yes. tayo nito. Nagkaroon mga cells natin. Kaya makakita mo, all kinds of sakit naman ang lumalabas sa mga ganun na klaseng mga tao because they think they think something that is stressful, negative, bitter sila sa buhay nila and everything hindi tama. Nako, papatayin mo ang sarili mo kasi yung mga cells mo mismo ay you are actually dinidiscourage mo sila. You're Yes. saying mamamatay na kayo anytime. Nawawala yung hope nila. I-reverse po natin yan pag meron kang alagang hayo. Yung Yes. makita mo siya na, pag gumanon ka, yung mga cells mo, kinikiliti mo na parang masaya tayo, tatagal Yes. tayo, mabubuhay tayo, gano'n ang sasabihin Okay, ko. opo. Talaga mapoprolong ang buhay Opo. ng isang taong may pet. Now, ito po study ito. Lalo na sa mga may edad, sa may Yes. mga edad na mga tao. It's good to have a dog na yung alagaan mo siya from puppy at have the dog even close to you. You can even sleep with the dog, no? Sleep with the Yes. dog. Dahil lang study, yun daw heart beat ng pet mo at saka yung heartbeat mo because of your closeness masisynchronize ang kanilang yung beat ng puso ninyo. Siyempre pag tayo ay nagkakaedad na parang medyo tamad na rin yung puso natin parang gusto niyang mag-skip ng yung wug Yeah. That's true, Pastor. So ngayon, dahil yung pet mo ay baka siya, at yan ang niya. Yung heartbeat niya, masisynchronize ngayon yung puso mo pagkasama mo siya. That's That great. is one thing na, study po yan That Wow. is one thing na pwedeng maging benefit sa atin. Tayo ay may, kung tayo ay may pet, really close sa atin. Hindi yung pet naman natin sa Pilipinas, minsan pag pinet nila, itali nila Lahat ng tira ng pagkain yan, instead ng tapos kainin mo yan. Bahala Basta ka ikaw dyan. ang trabaho mo, taga-tahol ka dyan. Hindi yan. Yes, opo. Hindi po yung pet. Ang pet ay yung your member of the May family. interaction, opo. Yes. To the point nga, one time, pinicture ko si Lo, yung aso namin, pinicture ko siya. Ayan. Yung tsura niya, sa interpretation ko sa countenance ng kanyang mukha ay hindi man niya alam na aso siya. Wow. Yes. Tingnan mo yung profile picture na Lo Gamboa. Ayun, May- ayan. May Facebook po si... Hello, may Facebook. Yeah. Lo Gamboa, tingnan mo yung picture na yan. Tinake ko yan, nasa kwarto ko yan. Nakahiga siya sa bed ko. And then pinicture ko siya. Tingnan mo yung tsura niya. Hindi man niya Ayan. alam na siya aso. Nag-smile pa siya, Pastor. Actually, nanonood siya ngayon, si Lo. Pastor, that's true. Even sa bahay po namin, actually, 3 lang kami
when we add up a little cute puppy na na dog, it adds color sa bahay kasi pagka pagod ka, may sumasalubong sa iyo pagka pinapagalitan mo yung bata, may kumakampi. Parang napakasaya po yung may pet sa bahay because kung may times na stress and everything, pero pagka may gumagalaw-galaw nakikipaglaro ka sa kanya, parang nagiging nalalighten po yung atmosphere, yung mood, at saka nagiging responsible po yung isang tao na alagaan yung isang pagpapaligo, pagpapakain and everything. Napakaganda po. Pero occupied. Opo, Pastor, keeping occupied. Pero what do you think po, Pastor, dun sa mga tao na yung pinipet po nila is yung mga hindi natitame, just like yung mga snake? Kasi may kakilala po akong pastor dati, pastor po siya na ang inaalagaan po niya mga snakes ang lalaki po nun ang tataba. Pastor, what do you think of that? Hindi natin alam kung ano yung nasa kaisipan niya, pero we're talking pets na hindi mo naman kasi mahag yung snake Yes. The pet that we're talking about, yung someone na kasama natin, yung naalagaan siya, gano'n. Hindi na yung pinapakita mo lang. We're talking pet na talagang household pet, Ayun. Yes, salamat po, Pastor. Actually, it reminded me po, Pastor Ram, Brother Dennis, Bro Harold, na I need to save for a pet. Ayun. Nakakahaba po pala ito ng buhay, no? Yun yung isang gagawin po natin, magandang investment, yung aso. Although may dalawang tikiting na po, but it's good to have, I think, a pet. Salamat po, Pastor Ram. Actually, may comment din po si Ma'am Grema Canlapan, Bro Harold, if you could read yung kanyang comment po. Sabi po ni Sister Grema Canlapan sa verse 10 po, "Wicked will always be cruel. Animals are part of creation and we need to show proper care and humane treatment sa kanila." Animal cruelty and mistreatment po has no place in the Christian life. Yes. Amen po to yun, that. po. Exactly. Actually, meron po siyang isang sinabi din po, and this is a fact, actually, na sabi po niya, sa China po, they have dog festival. I mean, they gather dogs na gumagala and even owned by someone, then eat them. At totoo po ito, na nagkakaroon po sila ng mga time na ganito. Every year. Actually, yes. Actually, Ma'am Prema, even dito po sa Baguio, po. you know, Favorite mas dish. common po dito. Yan. Favorite Although this namin. is happening all over the country in the Philippines, but mas siya dito, mas rampant kumbaga, kasi even those who are in the government, sila po mismo, you know, they kumakain po sila ng ganito. Anyway, napakagandang sige po, Pastor. Let me clarify yung verse 10. Yung verse 10, parang sabihin na nating yung righteous ay ano siya, hagdanan siya ng fourth floor, hagdanan siya pababa. Okay? Tapos yung pinakababa niya ay yun ang pinakataas ng pinaka higher part ng third floor, di ba? Yung gano'n, bababa naman yung third floor. Ang sinasabi ng verse 10, yung mercy ng righteous, yung pinakamababa na, yung how he treats yung mga hayop, yung wicked, yung kanyang mercy, wala pa dun sa kalingkingan, dun sa how the righteous is. Yan. Kasi ang cruel dito, yung sa verse 10, kung paano siya mag-demonstrate ng mercy sa kapwa-tao niya, hindi na sa hayop. Hindi na sa hayop yan, sa tao na mismo. Yung ng righteous, pagdating sa mga hayop, labing pa rin siya O how much more yung kanyang relationship sa tao. Pero yung pinakamababa niyang the way he loves animal ay yung wicked. Yung mercy niya sa kapwa-tao niya, hindi pa na-meet yung kung ano yung love ng righteous sa mga hayop. Yun ang doon. Salamat po, Yun ang Pastor. sinasabi ng verse. Meron din pong sige. Pastor, meron din pong comment si Ma'am Jules Trinidad. Sabi po niya sa Genesis 49
verse 6 tells us that God takes animal abuse seriously. Yan po sabi. Ayun. Alright. Ano yan? Ano yan, bro Harold? Sabi po ni Ma'am Jules. Trinidad po, sa may Genesis 49 verse 6 po, tells us that God takes animal abuse seriously. Yan po. Ayun. Okay. Na meaning we should take the animal abuse seriously. Yun po ang nakasulat po sa Genesis 49 verse 6 daw po ata. Ano po. Alright. O, salamat po. Salamat. Yeah. Absolutely. Yung animal abuse is not in the picture of a Christian person. Opo. Dito rin po, Pastor Ram, mayroong comment din si Uncle Fernando, Brother Fernando Vergara. Good morning po sa inyo dyan, Uncle, sa may Roseville, California, even with kay Auntie Malu. Ang message po ni Brother Fernand sa ating pastor, sabi po niya, good morning, Pastor Ram. Good morning, good evening, Brother Dennis, Bro Andy, nakikita, at Bro Harold din po. Nakikita natin na ang mga dog lovers in particular ay very caring dahil kung minsan ay mas masarap pa ang kinakain kesa amo. At kung nagkakasakit ay worried din sila. Yes. One time nga po, kasi may clinic dyan malapit po sa church, may nakita din po nga po ang couple, nagpa-x-ray ng kanilang dog. Kita ko yung film ba? Pwede rin palang i-x-ray yung dog. Anyway, going back dito po sa comment ni Brother Fernand. Yeah. Mas masarap nga daw po ang kinakain ng aso kaysa sa amo, at kung nagkakasakit ay worried din sila dahil dinadala pa sa mga veterinary doctor. Yeah. Ngayon, ito po yung question po, Pastor. Masasabi ba natin na ang mga kumakain ng aso, particular dito sa Cordillera, ay cruel? Ayan, ito nga po sinasabi natin kay Ma'am Crema kanina. Mas rampant po yan dito sa Cordillera. So, masasabi daw po ba, Pastor, na... Yes po, na masasabi daw po ba na yung mga kumakain ng aso ay cruel daw po ba yun? Yeah. Well, one thing we know ay sila, ignoramus. Ignorant sila sa salita ng Panginoon. Kasi hindi lahat ng kumakain ng aso ay consider na alam nila what they are doing. Yes. Meron kasing mga tao, mga bata na nakita na nila ito ever since nakikita nila sa gathering nila, o ano yung kinakain mo, ay aso, parang naging aso ay naging another meat selection. Kaya yan, kakain siya, and then maging medyo teenager na siya, kumakain pa rin siya ng aso. But we cannot say cruel siya dahil yan lang yung nakagisnan niya So, ignoramus siya, innocent siya, ignorant siya na actually ang pinapakain lang na meat ng ating Panginoon ay namely yung goat, yung sheep, at yung cow. Yan ay mga meat. We're talking about red meat, di ba? Yan ang mga meat na dapat kainin lang ng tao. Kasi yung taong, yung bata na naging teenager na, naging adult na kumakain siya ng aso just because ang kinagisnan niya ay dog meat, just another selection sa kinakain ng tao, is as the same lang nung kumakain ng baboy. The same lang. Ang kumakain ng baboy ay hindi sila cruel, kundi sila ignorant pa rin sila pagdating sa habilin ni Yahweh. Pero may mga cruel na mga tao na kumakain ng dog meat. Yan siya mismo yung hahampas sa ulo ng aso. Siya mismo yung magbibigti sa aso. Siya mismo yung bubukas sa aso at iluluto niya, kakainin niya. That is a cruel person. Kaya wag nating ilagay sa isang compartment na lahat ng kumakain ng aso ay cruel. May mga iba dyan na hindi naman talaga sila cruel. Yes, yes, opo. If I may, konting share lang po sa Ram. Kasi before, nung wala pa po tayo sa Panginoon, yun nga, may mga bisyo, may inom, ganon. And at one time, meron po kaming pulutan, and it looks like very delicious. Salivating yung pagkaluto kasi ang sarap eh. And then I was staring yung pagkain,
unti-unti, napapansin ko parang may gumagalaw. Ano kaya to, no? Sabi ko, when I take a closer look, ano po pala yon, yung mga maliliit na uod. Kasi yung meat po na yon, ano siya, aso. So, in other words, hindi po siya, hindi siya, kumbaga, other than, hindi talaga sila designed para kainin po, hindi din sila maganda sa pangangatawan po natin. Kasi once we eat yung kanilang meat na may ganun na mga uod, same with the pork. Pupunta po yan sa sistema po natin at mas magiging prone po tayo sa sakit. Alright, napakagandang interesting po ng mga discussion. Actually po, may pahabol, Pastor Ram, in line with our conversation, si Ma'am Rosana Sunflowers. Good evening po or good morning po dyan sa inyo, Ma'am Rosana. Sabi po niya, are dogs mentioned in the Bible po? Yan po, Pastor Ram. Are dogs? I'm not sure specifically na mention na dog. I have to check with that. Pero definitely, kung na-mention sila, ay hindi sila yung isa sa mga pinapakain ni Yahweh. Yes. Yeah. I'm not sure lang po yung sa gospel account po, Pastor Ram, pero parang may maano po ako sa gospel. Hindi ko lang, I'm not 100% sure. Especially yung... I think I remember sa Old Testament, parang si Jezebel, kinain siya. Ayan, yes, that's one. Opo. Tama ba? Opo, Pastor. Kinain ng aso, yung kanyang katawan. Opo. Yes. Na-mention ng mga aso. Yes. Alright. Alright. So it's like 5 minutes after our first hour together. And wow. As early as now or this first hour, you just send in po yung mga question nyo. Nang sa gayon po ay marami po tayong matatalakay sa ating Friday edition ng Bible Cafe. Yes, exactly. 1 hour and almost 7 minutes to be exact. Ano po? At ngayon po, dadako po muna tayo sa pagbate sa ating pong mga kapatiran who are listening online, mga kaibigan. Once again, good evening po, good morning, good day. Ano po, to be short, or to make it short, good day po sa ating lahat. Welcome again sa ating programang Bible Cafe. At dito po pinag-uusapan natin ang salita ng ating Panginoon regarding even sa ating pong mga Christian walk, or if you have queries about, this particular doctrine, ano bang sinasabi ng Biblia about this, even kanina po, about animals. Meron ba? Na-mention ba yung animals sa Bible? Exactly, meron po niyan. Meron ba yung aso? Meron po, no? Kaya kung may mga katanungan po tayo regarding the Word of God, regarding kung ano ba yung purpose, for example, ng buhay natin, then, interact with us. We want, as I've been saying, we want to hear from you. Alright? Sa ating po mga kaibigan, mga kapatiran. And sa pagbati po, I would like to greet general na po mga kapatiran sa Sisig Baguio. Ayan, good evening po sa inyo dyan. Buhay kayong lahat. Ayan, naimbag na Rabi'i. Shabbat Shalom sa inyo lahat. Exactly. Now ay nasa mabuti po tayong kalalagayan sa mga oras na ito at nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil yung ulan po ay although wala pa po si Haring Araw, yung araw, hindi pa masyado nagpapakita, but at least hindi na po ganun kalakas ang ulan at yung hangin. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. And mauna po sa ating mga pagbate, of course, si Sir Errol, si Sir Oliver, si Brother Alas, and kay Mark. And also, yung kanina po, yung early na naka-tune in, early viewers po natin kanina. Si Ma'am Bot Gamboa is with us tonight. Ayan. Welcome po sa Bible Cafe. Also kay Brother Ver Libranda, ayan, nauna po si Brother Ver kay Brother Alan De Castro, ayan, and kay Brother Jonathan Bacani. Hello po. Together with Sister Raquel, Jeron, and Anika, ayan, kamusta na nga po kayo dyan, and kay Pops Danny at kay Mama Aida Olais, ayan, Brother Harold. Ayan po, I would like to greet din po si Pastor Renan Mangonon, dyan po sa Lucena. Hello po. Ganun din po kila Ana Peralta. Yan. Hello. Si Sister Mira Kang, hello. Si Jed Gamboa, si Hyra, tsaka si Baby Rebecca. Dito sa inyo dyan. Tsaka si Lo. Tsaka si Lo. Ayan. Hello po sa ating lahat. Ano po? And with that, mamaya, pagpapatuloy po natin yung ating pag-greet sa ating mga kapatiran listening us online. But
For now, let's read some questions na pinadala po sa atin ng ating mga kapatiran. At unahin na po natin yung question po from our episode last night. Yes. Galing po ito kay Brother Ali Hizon. Bro, good evening sa inyo dyan if you are watching. All the way from, I believe they are in the lowlands right now sa Pangasinan. Ayun, bumaba Together with sila. with his parent. Bro, ingat kayo dyan, no? So, ito po, Pastor, ang katanungan ni Bro Ali. Sabi po niya, good evening po, Pastor, Bro, and sis. Kasi kagabi po ito Sister Unbi. Ayan, thank you Unbi, no? Last night. Hello, sis. Sabi po niya, how do we respond po sa mga taong nagbibigay ng mga sobre sa bus at sa daan na nagsasabing para daw po sa church? Ayan, it's very common sa ating pong panahon ngayon. Okay. Pwede ba bumati? Okay, Pastor, go ahead po. Meron akong mga nasa Nakalimutan na naman natin po, no? Yung mga hindi pa nabati. No, Pastor. Opo. Go ahead po. Sige po. Yes. Unang-una, I wanna greet my sisters. There are 3 of them are watching. Yan. Yeah, Jules Trinidad is watching us right now. Si Bot Gamboa, as we were texting even before the program. Bot, good morning. Hello po. Even kay Hello po, good morning. Kay Ma'am Grace. Grace Gamboa. Yes. Chat yan. Chat Gamboa. Chat, kumusta? And also, yung hindi ko narinig ay si Izar de Guzman. Yes. Na-greet ba siya? Negative po, Pastor. Izar. Negative. Hello, Izar. Okay. Good morning. Good evening dyan, Izar. Salamat. Izar is the one helping us to put together ang manuscript nating Grace to Yan. Disgrace na book. Yan. Good morning, Bro Izar. Si Jonathan, nag-greet ba? Opo, Pastor. Yes, opo, Pastor. Alright. Of course, ang ating dakilang Alan De Castro na ano siya, nag-greet ba siya? Opo, Pastor. Pinag-ahanap Yes. pinag-ahanap daw si Brother Alan Yung Saan po, mga Pastor? lahing pikutin, may si Belen Moleski, Sister Belen. Ayan. Hello po. Welcome po. Alright, magandang umaga, Sister Belen. Say hi to your husband also. What is your husband's name kasi? Just text us so we can also greet him. Nahuli si Brother Ed Mosqueda, naunahan siya ni Brother Alan. Opo. Brother Ed, may message si Brother Alan after ng pangalan mo. Brother Roel, Don Ulani is watching us. Yes. Brother Jerome, Talito Ayan. Jerome is also watching us. Magandang umaga sa atin dito, Bro Jerome. Wilma Kayaban is also watching us. Hello po. Hello. Sorsogon, Bicol. Yes. We know ang gaano kalayo. Si Bob. Bob, Brother Bob. Good morning. I know you are watching with, Ayan. Sister Belen. Good morning to us here. Ito si Tin Alcoba Santos is watching us. Hello po. This is the daughter of Sister Alma Alcoba naman dyan sa may San Pedro, Laguna. Attorney Marian watching us. Nag-greet na ba siya? Negative po, Good Pastor. morning. Hello, Marian. Hello, sis. Hello po. Yes, Marian. Good evening sa inyo dyan. Say hi to your family, please. Yes. From Bible Cafe family. Ayan na nga, na-mention my daughter, si Hyra. Yun. Together, yung members of the family. The Yes. new bossing, si Rebecca at si Bunso, si Lo. Hello. Si Chef Ronnie, nanonood sa atin. Wow. Hello po. Sir. Guillermo. Yan, watching us. Chef Ronnie, by Monday, tsaka na lang natin nilagay yung blessing po ninyo na green screen natin dito. Wow. At we tested yesterday. Naku, ang ganda. Yung
yung tawag dito, portable lights at yung screen, mabibless po ang bawat isa sa sa kindness ninyo. Si Mira King is watching. Mira Mira, King. Mira, no? Pastor. Myra. Opo, Mira. Oo. Opo, Pastor, Mira. Mira. Sister Josepa is also watching us. Ayun. Over Sister Josepa, Ito good po. morning po sa atin. Ito, si Achi is watching us. Si Aching Malu, Samson, Lacanilao. Ayan. Ano kapatid? Good morning kaya katamon eh. Si mother ni Sister Umbi, nag-greet na ba siya? Negative po, Pastor. Negative. Si Yes, Ma'am Joe. May Joe. Yan. Hello po. Medyo, good morning. Brother Max, pakigreet nga si Mia Jo. Ayan. Ayan, magaling si Brother Max. Ayan. Yes. Si Pastor Bong is watching us, and Raquel, Sister Raquel. Siguro si Sister Raquel to kasi I think naka-duty si Pastor Bong. Sister Nena Navarro is also Ayan. watching Hello us. po, Nay. Ayan. Good po. Nag-greet na ba siya? Hindi pa. Hindi pa po. Opo. Hindi pa. Si Sister Trinidad Aquino is also watching Wow. us. Sis, magandang umaga po sa atin dito. Mila Antiga Villosilio is Wow. also watching us. Ayan. Welcome. Hello, Mila. Opo. Magandang gabi po. Yes. Pinsan po kayo sa Pilipinas. Yes, Mila is from ano po yan, Pastor? Dumaguete. Uy, dumagets. Yes, from Dumaguete. Yes. Alright. Maayong gabi. Maayong gabi. Kapatiran ba? Yes, ako, Pastor Ram. Ayan, maayong gabi. Nagpuyo man na kami diha ng upat ka tuig. Yeah. Edna Montes Balauro is Ayan. watching us. Sis, say hi kay Pastor Long dyan sa Cebu. At saka kay Chef Robert Pablo is also watching us. Hello, welcome Yeah. po. Parang this visit, hindi ako nakatikim ng ng papaitan. Ayun. Yan si Pastor Ray, na-greet na ba siya? Negative po, Pastor. Alright, Pastor Ayan. Ray. Hello po dyan, Pastor Ray. Hello dyan sa Calvary Chapel, Paniki. Paniki. Pastor Renan pa po Praise. pala. Pastor Renan, hello po. Oh, yeah, Pastor Renan, dyan sa may Lucena. Also Opo. si Sister Jennifer Tablan, dyan naman sa Ayun. may Australia. Wow. Yan. Ayun. Together with Brother Dennis, I think. Ayun. At si Eileen Joyce Solis, nanonood Wow. din. Wife po ni Pastor Anthony. Yes. Hello, Ayan. sis. Ayan, kasi hindi ko narinig ang mga names na yon eh. Pero Opo, Pastor. salamat. Kung naulit man, it's alright. Kami po'y nagagalak, kayo Ayan. po'y kasama, nanonood, at so active sa inyo pong panonood, participation dito sa ating programang The Bible Cafe. Ayun. Yes. Ano yung tanong kasi kanina? Opo. Mga envelope. Mga envelope. Yes, yung mga namibigay daw po sa Mga bus. yes, mga sasakyan Everywhere. along the streets. Ano po yung Yes. respond po natin dito bilang isang Kristiyano? Yes, unang-una kasi, remember, everything that we have, everything who we are and what we have, what we possess, all come from Yahweh. Amen. So, basically, tayo po'y katiwala lang eh. Katiwala tayo. Ngayon, kung may mga sobre na inaabot sa atin at we are not sure where is that going to be to be used, kung saan nila gagamitin yan, ito, pagdating nila ay mga religious group sila, ang typical na sound na group will not hand an envelope to just anyone. So, 90% cult ito. Cult ang nagbibigay ng sobre sa atin. So now, pag inabutan ka ng sobre, anything that you put there, kahit piso siya, sinusuportahan mo yung cult na yan. So they will continue doing that. They will continue to become big. Meron pong dyan sa Pilipinas, ito po, meron pong malaking group sa Davao at ang kanilang one way to raise
para maponduhan yung binibuild nilang kingdom here on earth na the way they push their members ay nagbebenta po sila nagbebenta po sila ng dried mango sa mga sasakyan. At ang front niyan ay meron silang project sa church or meron yung yan ang proceed ang kikitain niyan ay sa pag-aaral ko po, ako po'y working student. Iba-iba na. Dried mangoes ang kanilang ang front dahil nga maraming mangoes obviously sa Davao. Now, the other way na nagre-raise sila ay meron silang mga group nagpupunta-punta sa mga bahay at meron daw silang project na para yung mga bata hindi maano sa drugs or maalis sila sa lansangan ay they actually teach them musical instrument. At I believe meron pang David yung supposedly ministry na they're trying to put together a foundation para maalis yung mga youth sa daan, mga ma-lessen yung mga drug user, drug user. Ito ngayon, naabutin kanila ng kahit ano po yung diyan, nakakatulong kayo sa natin, sa pagsagip sa mga kabataan. That's also coming from them. Yan, may mga iba-iba yung technique nila eh. Meron naman, meron na naman another cult, nandiyan sa Palawan. At kung marunong ka lang magbilang, yung magsimula ka sa first, second, mention mo yung pangalan nila. Okay? Cults ang mga yan. Ang kanila naman na idea ay ang mga miyembro po nila ay they will raise fund by pagtitinda ng taho, pagtitinda ng ang tawag dito, fishball, pagtitinda ng anything sa street. Ang kanilang kinikita, dinadala po lahat doon, pero ang kanilang mga miyembro halos hindi na naliligo. Pag makita mo yung mga miyembro nila, one time meron po tayong Bible study na ganyan ang kabuhayan nila sa Baguio. Naku, papasok ka pa lang doon sa kanilang inuupahan na room. Pagpasok mo, talagang yung amoy. Wow, yung amoy na matagal nang hindi naligo, matagal nang hindi nilabahan na klaseng damit. Pero nandun po sila. Para silang mga daga na nabubuhay. Yung kanilang kinikita, pinapadala ngayon sa kanilang base. Kaawa-awa ang mga tao na doctrinated sa mga kultong group. Kasama na yan yung kanilang mga supposedly front sa palengke na nangangaral sila at tapos pa after they say a little bit sa gospel, magbibigay merong taga-ikot doon sa basket, nagko-collect sila ng offering. Sila din ang mga usual na nasa mga sasakyan, sa jeep, sa bus, nagbibigay ng iba. Pupunta po yan sa base nila. At ang huli kong narinig na base nila ay nandyan po sila sa Palawan. Don't give a single peso sa mga iyan. Because if you give something, you lessen what Yahweh entrusted you sa iyong pocket, inilagay mo dyan, now that will be used against naman sa itinuturo ni Yahweh. Don't even. Pag-pray mo na lang, yung nag-abot sa iyo ng sobre nawa, yun din ay makakilala. Ma-open ang eyes niya at siya din ay makakilala sa ating Panginoong Yeshua. Pastor, that's a sad part po, Pastor, kasi if you don't have a certain church na inaatenan to the point na siguro yung mga ibang tao iniisip nila in that way, they can be able to minister or to help or serve sa isang church. But ito po talaga yung pinaka-importante na dapat meron po tayong inaatenan na church. Sa gayon, pagka meron pa tayong dapat isupport, ay doon po mismo sa home church po natin. And that way, rest assured na yung mga finances po na binibigay natin ay nagagamit sa furtherance ng gospel na ating Panginoon. Yes. Absolutely. Just a follow-up question lang po doon, Pastor, regarding doon. So, is it for us to confront them, to tell them, or it depends on our conviction na lang po, Pastor, po ba? Or tama po ba yun? Paano yung approach? Yes, opo. So usually, may mga taong gifted sa apologetics. At ikaw yon at may conviction ka to somehow find a way
para makausap mo yung taong bulag at captured sila sa napaka-taliwas na doktrina, why Opo. not? Pero Yes. kung hindi, avoid lang kasi magiging argument, debate at confrontation kasi yan eh. Kaya it's not a normal approach sa mga average na Christian. Ayan. Yes, opo. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa katanungan, Brother Ali. Hope na next edition ay makapag-send ka ulit. Yes. Alright. Sige po, let's move on. Yes. Hold on, I cannot hear myself. Alright. Sige Ayan. po. Let's move on to our next question. Do we have it with you, Brother Dennis? Yung pinadala po sa atin ni Sister Tanya. Ayan, yung kay ano po, Ma'am Rosana Sunflowers with me, bro. Let me check yung kay Ma'am Rosana. Yan, pwede po yan. Yes, yes. Apo. Ayun, sabi po ni Ma'am Rosana Sunflowers, Pastor, according to Psalm chapter 22 verse 20, what does it mean? Deliver my soul from the sword, my precious life from the power of the dogs. So ito po yung Psalm 22 verse 20. Ano po ibig sabihin, Pastor? Okay, yeah. 22:20. Yes po, Pastor. All right. Ang sabi niya, deliver me from the sword, my precious life from the power Of the dogs. of the dog. Yes po. Okay. Dito ang the way I read yung Psalm 22, ang editor ng New King James na gamit ko, tinitle niya ang Psalm 22, The Suffering, Praise, and Posterity of the Messiah. Yun ang ano niya. Kasi we will not have time to read from verse 1 to verse 19. But from the conclusion of the editor, it seems like this is a messianic psalm. Kung messianic psalm siya, it is a messianic prophecy. It is a prophecy about the coming Messiah, Masiya ng ating Panginoong Jesus nga. So, kung ang sinasabi niyang, deliver me from the sword, my precious life from the power of the dog, this can mean na until the proper time, na may appointed time na mamamatay ang ating Panginoong Yeshua, no? Kung yun ang tinutukoy niya, let not the Gentiles to touch me, those who are not even worthy to touch my life will not be victorious in taking my life. Kung ang Messiah ang pinag-uusapan, ibig sabihin ng ating Panginoong Jesus, no? Kung siyang pinag-uusapan. Kung naman ito ay if this is done by to the chief musician set to the deer of the dawn, a psalm of David. Ibig sabihin kung ito ay psalm ni David, it can be a recollection ni David nung siya ay chini-chase, pinaghahanap, or even yung time niya with the Gentiles. Kasi alam natin ang mga Hudyo, they address sometimes ang mga Gentiles as dogs. Yung mga, they just do things according to their instinct. Kung ano yung maamoy nila, ano yung malasahan nila, ano yung kung ano yung pleasurable sa kanilang mga mata, they do it. Pero ang mga Hudyo, not so, because sa mga Hudyo, they have Torah. Meron silang careful instruction what to do and how they should live their lives dito sa mundong ito. Yun ang kaibahan ng mga Hudyo sa mga Gentiles. Pero salamat sa Panginoon, salamat sa ating Panginoong Jesus, He also incorporated us, hindi na tayo foreigner sa Commonwealth. Ibig sabihin sa Torah, sa salita ng Diyos, hindi na tayo exempted ngayon. That we are now part of this. Tingnan nyo yung how a typical perspective na as we were also dogs, that we just do things what we want to do. Pero ngayon ay, wow, He considered us. Ephesians chapter 2
na tayo ngayon ay part na ngayon kung ano yung Commonwealth, kung ano yung habilin niya sa mga tao niya used to be just sa mga Hudyo, pati na pala tayo mga Kristiyano, nakapasok na rin doon. Kaya ito, ang dog ay yung hindi karapat-dapat to even touch my life. Pero siyempre, kung messianic siya, he will ended up be crucified by the Romans, but that is the proper time na. But other than that appointed time and day and way na siya mamamatay, save me from all these people. Remember, one time, even ang mga Hudyo, they tried to push him off the cliff para patayin siya. Opo. Yes, Ganun na lang yung attempt nila na siya ay papatayin ng mga tao. Even nung bago mamatay si Lazarus, ay they withdrew themselves dahil ito na nga, may danger na ang kanilang mga buhay. Kaya kung messianic, it talks about that. Kung David is also recollecting yung mga experience niya bago siya naging hari, that also kay David, because David was out there. Ang buhay niya is anytime may makakatsyempo sa kanya, ang mga Gentiles o mga kaaway niya na siya'y patayin. So basically, ang dogs ay hindi necessarily yung literal dog pets na pinag-uusapan natin kanina. These are the unworthy to even touch you, mga dog. So more or less po pala pa sir, figurative po yung pagkaka-describe sa dog po na ito. And right now we are on our first 1.5 hour together, and marami po tayong mga katanungan na pumasok sa oras na ito. And bago po tayo magbabasa ng next question, ay sabi po ni Brother Alan De Castro, good evening dyan sa mga kapatiran ko sa CCBC. Praise Almighty Yahweh. I love you all, sabi niya. And good morning to all my brothers and sister here in CEMI Las Vegas. God bless us all, sabi po niya. Sabi rin ni Ma'am Belen Moleski, God is good. It's another day for the good news. God bless po sa inyong lahat. Dakal pong salamat kay Kayungan, sabi po niya. Ayan, Brother Andy. Ayan, andyan din po si what I'm seeing here, si Brother Vincent or Sabia from Tarlac, no? Tarlac. Maya Pabengi. Ayan, mga kapatiran po natin dyan sa Tarlac, ano? Isang magandang gabi po. At sabi po ni Ma'am Rosana Sunflowers, thank you po, Pastor, sa explanation. Ayan. Thank you din po, Ma'am Rosana, for sending your questions. Sabi ni Brother Jonathan Bacani, good morning, Pastor Ram. Good evening, Bro Dennis, Bro Andy, and Bro Harold. Ayan. Parang TVJ lang, sabi niya. So blessed to see you all. Ayan. Shalom to all our brethren watching all over the world. By the way, yung TVJ, Tito Vic and Joey po yan. Oo, di ko na binanggit eh. Binanggit ni Brother Andy. Ayan. And, Brother Ed Mosqueda, good morning, Bible Cafe, and to my beautiful wife, Imelda from Gumaca, sabi ni Brother Ed. Hello po. Alright, sige po. Later, we will continue to greet ang mga kapatiran po natin. No? By the way, dun sa mga kakapanood po, in case kaka-log-in nyo lamang, and this is your first time to watch this program, you are watching the Bible Cafe. We are discussing the Word of God here mainly, and even yung mga questions, queries about this doctrine, about this and that. At kung may mga clarifications po tayo regarding sa ating Bible study or regarding sa ating Christian walk, just let us know by interacting with us. I believe last night meron po tayong isang viewer, and he said that meron siyang something na sinabi that somehow it's kind of negative. But you know, if you do not agree with all that what we're presenting here, kindly let us know why. No, wag lang po yung peke yan. Why? What mo nasabi na peke? Let us know also, because we are here to discuss things. Ano po, na pinag-iisipan nating mabuti at hindi lang yung basta na lang nating sinabi and then we left. Kumbaga, wala po tayong mapapala po doon. So, our goal is to edify one another, maging magpalakasan po tayo sa salita ng ating Panginoon. Alright. Absolutely. Sige po, at we will proceed to our next question. Ito naman po ay galing kay Bro Harold. Do you have yung katanungan ni Brother Alan about dun sa
Sige nga, bro, if you could read it for us. Okay. Ito po yung question ni Brother Alan De Castro. Pastor, bakit po ang mga inosenteng mga bata ay kailangang magdusa sa sakit tulad ng cancer? Ito po ba'y talagang nakaguhit na sa mga buhay nila? O ito po ba'y alam na rin po ba ng ating Panginoon na mangyayari po ito? Ayan. Maraming salamat, Brother Alan, sa inyong katanungan po. Yes. Alright. Well, alam natin na this world is not designed to have sicknesses to us. At again, it's the same answer, Brother Alan. This is not the doing of Yahweh. This is the cause, this is the effect of the doing of man. Alam natin na at one time, cancer is not even existing. For the reason na ang mga batis, mga ilog, mga water supply, they are all packed. They are all, kumbaga, nandyan lahat yung nutrients, nandyan yung mga minerals, untouched sila eh. Before, simply as when you drink sa spring, pag uhaw ka, you drink sa spring na lumalabas naturally from the ground, yung minerals dyan ay complete. Wala siyang any kind of E. coli or anything like that dahil malinis. At the same time, yung lahat ng much of the minerals na kailangan ng katawan mo, magsimula ka sa iron, magnesium, nandyan din sila. Unknowingly, you are drinking water, but you are actually ingesting or you are inaano mo yung mga minerals na kailangan ng bones mo, yung katawan mo, yung cells mo are intact. Anong ginawa nila? Pinolyut nila yung tubig. Now, after nilang pinolyut ang tubig, tinakot ang mga tao. Ngayon, ang mga water supply, meron ngayong mga reverse osmosis. Now, ang tawag ay purified water. Alam ba natin kung ano yung purified water? Purified water, they made sure walang minerals na papasok sa ating katawan when we drink water. Isa lang po yan. And then, ginalaw nila ngayon ang pagkain ng tao. Kaya ang pagkain ng tao ngayon, instead na yung mga nutrients ng lupa ay napunta sa mga bunga, dahon ng mga halaman, hindi po, inisprayan. At ang synthetic, ang chemical ang nagpapadahon, siya din ang nagpapabunga. Pero wala na yung minerals na galing sa lupa, etc. So ang mga kinakain natin, iniinom natin, they're not even helping our health. So ngayon, yung mga pagkain ng mga prito, mga chips, mga MSG, eto naman ngayon, i-introduce naman yung something to destroy our health, our body, free radicals, cancer cells. Ngayon, pag nagsimula sila sa katawan natin, they can easily invade ang ating system. The next thing you know, pabata ngayon ang mga cancer if you notice. Dahil ang pag hindi ka conscious sa iyong katawan, your cells, number one, are already weak because you're eating a GMO food. Number two is you're not even aware, kinakain ka na sa loob pag narinig mo yung symptoms. The cancer is already all over your body. Is that the doing of the Lord? Absolutely not. That's the doing of man. Yan ay epekto ng greediness or some people, some group na nandito sa mundo. They meant to kill us purposely, pero they kill us slowly. Ito ngayon, ang cellphone, it's already broadcasted, it's already exposed that how bad is the radiation ng mga Wi-Fi and all the electronics. Pero ngayon, it's too late. Why? Why they're bringing it out? Because it's too late. People are addicted to cell phones already. But they waited until bago sila maging addicted, wag mo munang i-announce. Wait until yung addicted na, hindi na makahiwala yung tao sa cellphone niya. Now, kahit i-announce mo yan, hindi na rin sila hihiwalay dito. Part cyborg na tayo eh. So hindi, wala itong kaugnayan na bakit pinahintulutan. Parang someone permitted it eh. No, ito ay gawa ng tao. Magkikialam ang Panginoon later on sa millennial at saka sa eternity. Yan, kasama natin siya.
Yes. Every galaw kasama siya. Amen. Pero Yes, sa ngayon, He will let this light go to its fullness. Marami siyang mapuprove na kung gaano siya kabait, gaano siya kalabing na isang Diyos. Kaya tayo, halimbawa, tayo mismo ngayon na ano natin yung salita ng Diyos. Kung talagang totoong we appreciate knowledge, we should start eating organic. Yes. We should start drinking healthy water. Ayan, si Brother Ver. There Ayan. is a kangen water that can actually make your water not only drinkable, not only to quench your thirst, but it actually helps your health. Yan, ang mga dapat i-pursue ng tao ngayon. Hindi yung careless sa kanyang iniinom sa pagkain. Pag nagkasakit siya, biniblame niya ang Diyos. Ito na nga yung knowledge eh. Ito yung knowledge. Ito yung manual eh. Ito yung prescription niya in order for us to be separate sa mga victims ng system na ito na unknowingly ay sa mga kinakain nila that yun mismo ang magkukos ng sakit sa kanila, yun mismo ang papatay sa kanila. Yes. Simple po dito sa Amerika, sa kakaunting difference lang yung regular milk at saka yung organic milk. Alright? Very simple. Sometimes $1 lang ang difference niyan eh. Pero isa na siyang karton. $1 lang, I think. Kasi it's been a while na tiningnan ko yung non-organic eh. Now, itong non-organic milk, there are 120 plus synthetic chemicals, hormones na bago na produce ito. Itong organic milk na walang na more than $1 o $1 ang difference niya, wala lahat yung chemical na yon. Think about it. Pero people still drink non-organic milk. Ayun. Start drinking organic. As simple as that kung Yes. tayo po ay concerned sa ating katawan. Para hindi ka magkakasakit, magkasakit ka dito, hindi ka magkakasakit dito, you don't bother the Lord, you have less prayer requests. Yes. Po, Pastor. I think that's how far the wickedness of men nagpupush pa, Pastor, na to the point na lahat ng bagay na create na ating Panginoon ay ina-adulterate nila or ginagawan po nila Yes. ng something na it will kill even yung fellow men po natin. That's how the wickedness had got in sa buhay ng Yes. isang tao. And if I may add din po, dun sa nabanggit ni Pastor Ram po sa atin na perhaps some of us are wondering, if He is the Almighty, He's in control of everything, then why He's not stopping this to Yes. happen? Well, it's because He gave us the free will. Yes. Binigyan po tayo niya ng free will. At least for now, andun po, until dun sa darating po na mag-intervene po siya, literally, right now, He's allowing us, mga tao, to do our thing. Itong mga nangyayari po ngayon, but one day, He will intervene. Yes, The Almighty will intervene. I remember po, Pastor Ram, if you remember also, nung nagpunta po tayo sa Dagupan, there's a famous doctor there na si, naturopathy po yata, tawag po dyan, Pastor Ram, sa approach po niya. And Naturopathy. yes, bago po kasi siya mga kaibigan, bago siya mag-check up, ay magbibigay siya ng lecture po At yung lecture po niya, very informative. Ito po yung isa na hindi ko po makalimutan sa sinabi po niya. 1920s below, this is according to him, sabi po niya, 1920s below, halos wala daw pong cancer. Yes. 1920s above, doon na po nagsimulang nagsulputan. Because that was the time MSG was introduced. Yung MSG po. That's according to him. And this is a doctor na, kumbaga, veterano na po. Kaya, in connection po dun sa nabanggit ni Pastor Ram, ay we should be careful sa ating pong mga kinakain. MSG pa lang yun. Marami pang mga bagay na ginagawa ng mga tao. Yan. Salamat po. Alright. Ano din po pala sa atin, before we read yung next question natin. Si Sister Mejo, again, good evening. At si Brother Christian John Sese, asawa po yan ni Sister Faith. Maya Pabengi, sa inyo po dyan. At kanina po, Pastor, meron ding po pala na comment si Ma'am Grace Gamboa.
Okay. Do you have it with you, Bro Harold? Itong comment ni Ma'am Grace? Meron po. Ayun. Sabi po ni Ma'am Grace Gamboa, Pastor Ram, this is just an observation and sad about it. The people in the church, such as the church where I work, their understanding of Shabbat or Sabbath is Sunday. Please pray for these people and know that the Sabbath is the Sabbath, not Shabbat, not Sabbath. Honor the Sabbath day and keep it holy. Yan po yung sabi ni Ma'am Grace Gamboa. Salamat. Yan. Ma'am Grace, sabi rin ni Sister Unbi. So, Okay. my two sisters are watching also. What are the names of your sister, Sister Unbi? Ayan, welcome. Happy viewing po sa inyo. Ayan. Alright, so May sister siya? Opo, I don't know, sisters na ano, Biological or baka- po, mga ano, sa, ano sa lang po Korea. Opo. yes. Pero bumati si Brother Max kay Opo, bumati po siya Nag-Korean na kanina. naman si Brother Max. nag-Korean. Ano sabi niya? Ang sa inyo? Ano sa inyo? Hanyang seyo, sabi po niya kay Anong sa iyo, Medyo? Yan. and Umbi, Ayan. sabi po niya. Ang sister Umbi. Alright, Sa akin, maraming... hindi tinatanong anong gusto ko ni Max. Ayan, Bro Max may message mo si Pastor Ayan, Bro. PM mo daw si Pastor, Brother Max. Oo. Ayan. Hindi niya tinatanong anong gusto ko eh. Pero sa iba, tinatanong niya, anong gusto mo? Di ba ganun yun? Ayun yung sa'yo. Opo. Ayan. Anong sayo? Sister Lalaine is watching us right now. Sister Lalaine, magandang Hello, umaga welcome sa po. atin dito sa Beautiful Paradise, Hot Place sa Las Vegas. Ayan. Si Chef Alright. nanonood din, no? Opo. Si Chef Robert. Okay. Ayan. Ayan, hello po. Good morning po sa inyo dyan. Sige po, we'll proceed to our next question. I have here, yung una ay kay ano po Sister Tanya. Do you have it with you, Brother Dennis or Bro I don't Harold? have, bro. Wala din po sa can read Alright. it. Sige po, ito po yung question po niya. This is in line po dun, Pastor, sa pinag-usapan po natin kanina, yung about sa animals. Sabi po niya, Pastor, is it a sin kung ang hayop po dangerous po and you decided it for mercy killing? Siguro yung mga aso na Yung aso may ulol. nauulol po, yung mga ganon. So, ano daw po yung perspective niyo po doon, Pastor Ram? Kung siyempre, ang tinitimbang natin dyan, yung buhay ng Yes. tao at buhay ng hayop. Kung ang pinag-uusapan na you cannot help the animal, will harm, or will even take life of a human being, Mhm. then the decision is obvious. Ano? Is it necessarily mercy killing or maybe adoption will work? For me yan, yun na ba yung option natin na it's either mercy killing or keep the animal. I think meron pang another option dyan Kung the animal is not fitting in the environment, halimbawa in a given house, Opo. ay pwede naman niyang pa-adapt. Someone will be willing to take care of those. Kaya ako yung mga, I hear people na marami silang mga aso, marami silang mga alaga because kesa sa maging palaboy-laboy ang mga yan. I really appreciate those people. Kaya noon nakikita ko ang gulo naman ng bahay nila, yung parang ang gulo naman. Kasi yung iba sa loob ng bahay na sila pinapatira Opo. yung ganon. Noon magulo ang iniisip ko pero ngayon I appreciate now I understand. Kasi nga instead na maging palaboy-laboy yung aso o yung pusa ay nandyan sila. Matitake mo yun na why not? Instead na mercy killing. Meron namang adoption dyan. Pero halimbawa, nawala yung idea ng adoption. Dangerous na itong aso kahit na or yung alaga, kahit sinong makalapit sa kanya, kinakalmot niya, may rabies siya, o kaya kung aso siya, kung sino makalapit ay kinakagat niya at hindi na siya matrain. Well, mercy killing is the only option. Hindi na, siyempre, dangerous na yung taong o yung alagang hayop na ganyan. But it's always good to give everyone a second chance. Yan ang alam natin Kasi Yes, sa bahay namin, nagkaroon ng incident na at one time, si Lo ay nasaktan niya si Zek. Oo po, ang bunso namin.
Pero ang daming advice na get rid of the dog. Yes, Lalo opo. na si Rebecca is coming. Pero knowing kung sino si Lo, I know Lo eh. That was an accident. It is not his nature. Though we did all the precaution. We did all the steps na, yes, we listened to advice, pero we put it in the balance. We alam namin, hindi naman siya mangangagat, pero at the same time, ginagawa namin siya ng sarili niyang bahay. Meron nga siya sariling kwarto sa bahay eh. Sabi nga ni isang sister na nakita niya si Lo, sabi niya, "Hoy, si Lo," sabi niya, "yung kanyang room, pag pina-rent mo to, 1,000 pesos na to every month." Wow. Part of the family. Yeah, sa room niya talaga. Though, meron siyang naka-bar. Hindi siya pwedeng lumabas to malaro niya maabot niya si Rebecca. Pero lately, may development na now, he's licking Rebecca's face. Si Rebecca, tuwang-tuwa. Gusto naman. Si Lo ay nililik siya. O yun, malapit na. Alam na niya. That's another boss family. Bagay na ganyan. It's always good to give a second chance. Hindi naman yan immediately. May judgment ka na eh. May hatol ka na kagad. No. Ayan. Salamat po. Maraming salamat po, Pastor Ram. Yes. Ayan. Alright, let's move on sa ating pong next question. Ito po ay galing kay scripture po ito, Pastor Ram, in Isaiah 45. Galing po kay Ma'am Jules Trinidad. Again po, good morning sa inyo po dyan, Ma'am Jules Hello po. Trinidad. And this will be read by Brother Harold. Bro, if you could read ang ating question. Ayan po. Ito po yung question ni Ma'am Jules Trinidad. Pastor Ram, can you please explain what the Lord meant in Isaiah chapter 45 verse 19 about not seeking Him in vain? Ayan po, Pastor. Ayan. Pastor, ito po yung scripture ng Isaiah 45:19. I have not spoken in secret in a dark place of the earth. I did not say to the seed of Jacob, seek me in vain. I, the Lord, speak righteousness. I declare things that are right. Ito po yung scripture po, Pastor Ram. Okay. Ano yung tanong? Yung tanong po, Pastor, ay let me check. Can you explain what the Lord meant in Isaiah 45:19? Ang po yung gusto ni pahiwatig, iparating po na mensahe. Okay. Yes. Ito ay similar ito sa introduction ng Book of Romans. Na Book of Romans, sinasabi niya how God revealed Himself even sa creation. If you look at the creation, you will know someone created this world. Yung revelation niya sa tao, even yung conscience natin, malalaman mo, is there purposely to somehow introduce to you that there is a higher power, there is a being that is above you. Ayan, conscience natin yan eh. Much more, sa panahon natin ay we have the Bible and there is this account ng ating Panginoong Jesus, even Yeshua, kung ano yung paano niya ni-represent ang ating Amang Diyos na anong klaseng buhay at anong klaseng mission na meron siya dito na dapat ini-emulate natin yan. Ito yung another way to look at it. Sabi niya, I have not spoken in secret in a dark place of the earth. Ibig sabihin, hindi ito pasikreto na kung paano ko kayo trying to guide and I'm trying to tell you my will and my ways. Hindi naman ito pasikreto. So ito ay open to everything. I remember si Apostle Paul nga nung siya ay humarap kay sino na to kay hari nung inimbita ng newly appointed governor at si Felix sa Book of Acts, and then ang kanyang pananalita, sabi niya, alam niyo po mahal na hari, ito ay hindi lingid or hindi po ito sikreto, ito ay lahat ay naalam nila ang nangyari kay Jesus. Ayan ang ano niya. Ganun din ang sinasabi dito.
na ang ating Panginoong Yahweh, when He communicates, when He presents His will, ang kanyang salita, hindi do sa few people. Ito ino-open niya because wala siyang dapat itago. And then He continues, I did not say to the seed of Jacob, seek me in vain. Ibig sabihin na ang inyong labor, ang inyong desire na makilala ako, ang labor ninyo, effort ninyo na makilala ninyo ako, yan ay walang pupunta yan sa walang kabuluhan, no, at all. Because if you desire, put your effort to know me, you will have all the good benefits for you sa buhay na ito, sa buhay na walang hanggan. Hindi in vain when someone seeks the Lord. Ito siguro immediately pwede natin dalhin sa panahon natin. Sometimes makita natin yung mga taong too much into reading, understanding, studying ang salita ng Diyos. They're not wasting their time because that's not in vain according sa sinasabi niya dito. Pero those who spend their time, effort, labor, so many other things but not the Word of God, that might be in vain. Because someday, they will not even use that pagdating sa mga critical point ng kanilang buhay. So for us to desire and know Yahweh through His Word, hindi po yan pupunta sa walang kabuluhan. Yan ay pupunta sa something so valuable, so meaningful, so relevant sa ating buhay. Ino-opposite ko lang po siya. No? And then ang sabi niya, I, the Lord, speak righteousness. I declare things that are right. Yung kaayusan. Yung tama, yung absolute na tama, at yung kaayusan sa inyo, yan ang sinasabi ko. Anong talo natin dyan? Yes. Absolutely, wala pong talo. Kaya ganito na lang yung excitement natin na every time we have a program, we get to study the Word of God na before your hearing, even recorded, you can watch it later dahil meron talagang pupuntahan every time we open. We consider serious, hindi lang para maging matalino tayo, kundi, wow, ganito pala yung pinapagawa ni Yahweh. Gagawin mo, may pupuntahan yan. Maraming benefits ang pupuntahan ng mga pag-aaral natin, especially kung isinasabuhay natin. Now, I wanna go a little bit doon sa sinabi ni Ate Chat, even Grace Gamboa alias, na ang church na dinadaluhan niya, they consider na yung Sunday ay ang Sabbath nila. Actually, that is a common reasoning, but a reasoning na hindi talaga may sense. Tingnan mo muna kung ano yung Sabbath before you can say ang Sunday mo ay ang Sabbath. Ang Sabbath ay as much as possible you wanna contain yourself in the idea of you communicate with Yahweh, you rest your soul, you rest your body, mind and soul before Yahweh on Sabbath. Kaya nga ang Sabbath means rest. You put everything down. That's your rest. Kung pwede mong gawin other days yung house chores, you do it on other days because you want to rest. Yung mga plano mong mga gagawin na if you can do that on other days, you should do that on other days, not on the Sabbath, hindi yung rest day mo. Pero tingnan natin ang typical na church. After na siguro yung church na inatinan ni Ate Chat, siguro after ng service, gagawin nila, punta sila doon, yung gagawa sila nito, maglalaba and everything. So that's not a Sabbath. So don't say yung Sunday mo, yun na yung Sabbath. No, you just chose to have a worship service on Sabbath. But who said not to observe Sabbath? Walang nagsabing not to observe Sabbath. So now many people are worshiping Yahweh according to what is right in their own eyes. Saan po pumupunta yan? Bumabalik yan sa Book of Judges. Kaya nga many people are defeated by the enemies. Many people are under control by the enemy, by the system of the world, because they worship now their God according to what is right in their own eyes, not according to the
written scripture. Ngayon, gusto ko pong i-add yun dun sa comment ni Ate Chat, even Grace Gamboa. Yan. Maraming salamat po, Yes. Pastor Ram, sa explanation. Sabi rin po ni Mama Clarita Estrada, watching here with Leia Hopper. And hello rin po kay Mama Grace Lan Epimario at saka kay Mama Mila Antiga Bilio Silio. I think kakilala po niya si Yes. Brother Andy. Hi, Doy. Kamu sabi po niya. Ayan. Alright, meron din pong mensahe si Ma'am Cory Guevara. Oliado, good evening, Ate Mayoni. If I, my sister-in-law from Lipa, Batangas. Mga Ayun. kaibigan po Wow. natin dyan sa Batangas, Hello no? po. Magandang gabi po sa inyong lahat. And we will proceed po sa ating last question of the night, sa ating episode or of the day. But for you, mga kapatid, mga kaibigan, if you have questions pa na gusto niyo pong ipadala sa atin, ay just keep it coming. Ano po? Ipadala niyo lang po dito and Adonai willing by Monday pag-uusapan po natin Yes. yan. Ang Absolutely. inyong pong mga katanungan or queries. At ang ating pong last question po for at least for this episode ay coming from Ma'am Belen Moleski. Thank you Okay. po, Ma'am Belen, Okay. for sending your question. And if we could ask Bro Harold to read. Ito pong, Yeah. do you have it with you, bro? Ayun po, meron po. Alright, thank you. Take it away. Ito po, sabi ni Ma'am Belen Moleski, Pastor, may you clarify yung Matthew chapter 7, verse 21. The place where I used to work, lagi po nilang minimension the name of the Lord Jesus Christ and also ginagamit nila na expression. Yun po. Alright, sa Matthew 7, ano po? Matthew 7 verse 21. 21. Do you have it with you? Yung ano natin, Brother Dennis? Yung, Matthew 7:21 sabi po, Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Ito po Yes. yung Pastor. Ayun, okay. Alright. Salamat. Salamat, Sis Belen, for sending us your question. Yes. By the way, I want to greet si Pastor Roel Castillo. He's Ayan. watching us dyan sa may Calvary Chapel, Montalban. Ayan. Hello po, Hello, Pastor. Hello. Say hi to your wife, Joy, and your children. Thank you for joining us even sa episode ng Friday episode natin dito sa Bible Cafe. Yes. Also si Raymond Gamboa just Ayan. joined us. Maya paabak kakatamo Kenny. Actually itong Matthew chapter 7 beginning verse 21 hanggang 23. Ito po yung mga what do you call this, yung nag-a-utter, yung nagme-mention sa pangalan ng ating Panginoong Jesus, di ba? Now, it boils down dito hanggang sa verse 23, hindi yung mga pagsabi mo ng, oh, praise the Lord, oh, Jesus, hallelujah, oh, Jesus Adonai, o kung ano man yung mga exaltation mo or mga flowery words mo na alam mong sabihin, mga Christianese, Christian phrase. Opo. Christian phrases na alam mong sabihin, that's not what it is. Kasi alam natin dito nga sa Las Vegas, meron tayong kakilala na ang daming nilokong tao at nilolokong tao even at this time. Some of our viewers, they know the person I'm talking about. At ang dating niya, parang sis, and then pag nakuha na niya yung pera, pagpapalain tayo ng Panginoon dito, God bless you, God bless you, ganun ang dating niya. Pero all along, alam niya, that money, pag-good time niya, yung pera niya, he buys things out of doon na nakukulimbat niya sa mga taong nabibiktima niya po dito. California and everywhere na kung sino yung nagogoyo niya, ika nga. So, hindi yung pag-mention ng pangalan ng Panginoon. Kaya sometimes, mapapansin mo yung masyadong religious magsalita. Sometimes, parang nagiging warning sa atin yan. Ba't ganito magsalita ang taong to? Wala nang lumabas sa bibig niya, kundi praise the Lord or something like that. Hallelujah! Parang gusto niya ipakita na he's so religious. Though
dito sa susunod na mga verses, sasabihin ng Panginoong Yeshua, sabi niya, hindi ko kayo nakikilala. Oh, di ba, we did this, nag-prophesy kami, nagpalayas kami ng demonyo, at we did this, all the church activities. It boils down to sasabihin ng Panginoon, hindi ko kayo nakikilala dahil kayo, ang sabi niya sa verse 23. And then I will declare to you, I never knew you, depart from me, you who practice lawlessness. Kahit ano pa yung nakocontribute mo sa church. Nangangaral ka sa church, o nag-lead ka ng worship sa church, o kung nagpapalayas ka ng demonyo, kung ano man yung role mo sa church, ang inahadlang ng Panginoon, ang buhay natin nakasakto sa kanyang salita. Righteousness and godliness is the prerequisite before you even involve yourself. Pero ngayon, may mga taong they're not even involved sa church, and yet they are working on their righteousness and godliness. That's even better. Hindi yung pagpasok mo sa church, gusto mo ma-involve ka na immediately. Number one, ay ini-discourage natin yung mga taong gusto nilang ma-involve immediately. O kaya kung wala silang gagawin sa church, wala sila sa church. What is that? That is a no-no. Kaya nga, ay nabili ni Apostle Paul na before mo bibigyan ng gagawin ng isang mananampalataya, yung dapat matured siya, matagal siya sa pananampalataya na bago mo gamitin yan. Even sa Old Testament, merong picture yan eh. Hindi ko muna munga na yung tinanim mong punong kahoy, hindi ko muna munga na, kainin mo na, no? Hindi pinapakain ng Panginoon yan. Yes. Hindi rin niya gusto makarating sa tabernakulo o sa templo yan. Don't eat yung mga early fruit ng isang punong kahoy. Tingnan mo, consistent yan. From Old Testament, may picture na. Sa New Testament scriptures, may picture na yan. So dito, ang sinasabi ng ating Panginoon, hindi yung mga mabulaklak na pananalita na, Lord, praise the Lord, oh, God will bless you, or God will, mga gano'n ang mga pananalita. No, ang buhay mo ba naaayon sa salita ng ating Panginoon? Becoming righteous. Becoming godly ba? Nirecognize ba natin ang batas ng Diyos? Ito na nga, sometimes, even ang mga churches na mismo, sasabihin na, hindi na natin kailangan yung batas ng Diyos. Dahil tayo ay napatawad na, tayo mahal ng Diyos. Ano ngayon? Anyway, napatawad ka at mahal ka ng Diyos. Anong gagawin mo? Basta, kung anong gusto kong gawin sa buhay na ito, magagawa ko na ngayon dahil ako'y napatawad na. Ini-ignore nila ngayon ang batas. Yan ang mga lawless. Yung ibinubuhay nila ang kanilang mga buhay na hindi na consider yung boundary nila kung anong pwede nilang gawin at hindi pwedeng gawin. Ayaw ng karnal yan eh. Ayaw ng carnality natin. Gusto natin, magagawa pa rin natin yung mga dati nating ginagawa bago tayo nakakilala. Anyway, ngayon nakakilala tayo. So kahit anong gawin natin, ligtas pa rin tayo. Yes, wow. yes. Yan mismo ang nagiging popular doctrine. Marami nang napasukan ng mga churches ang ganyan na katuruan o doctrine. Yes. Ingat po tayo. Dapat, dahil ang hinahanap ng ating Panginoon sa atin ay yung buhay natin na sasakto sa kanyang salita. Therefore, when the day will come, we see Him, I really believe with all my heart, He will say, come on in. Ayan. Salamat, Pastor Ram. Maraming salamat po, Pastor Ram, at sa kay Ma'am Belen Moleski. Thank you for sending again ang inyo pong question about dito po sa Matthew chapter 7. And I believe that is a very relevant na question, especially po sa panahon po natin ngayon. Hold on, I'm trying to adjust. Okay, there. Ayan. Salamat po again sa lahat ng mga nag-interact po sa atin. Even si Brother Alan Di Castro, sabi din po niya, maraming salamat po, Pastor Ram. And we have also si Brother Christian John Cesar saying hi. Ayan. At sa lahat po ng ating mga kaibigan, no? Even kay Mila. Mila is a good friend of mine from Dumaguete. I-spread na to, no? Ipakalat na to ni sa atong mga kaamigo at this program that we have every night. Mila, sa mga kailan na to din na sa Dumaguete. This is, one good thing. If there are 2 or 3 things, as I have been saying, na pwede natin pong ma-post sa ating mga social media, this is one. Ito pong programa na ito.
At Ayan. kami nga po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong pagsuporta sa episode po na ito. Ayan, sabi rin ni Sister Belen Moleski, yung mga pinsan daw po niya ay nanonood, sila Ma'am Edna Lazaro and kay Ma'am Edelita Isip. Ayan. Also joining us si Brother Don Fernando Vergara, of course, and andyan din si Sister Manu Ayan. Vergara. Sabi rin ni Ma'am Helen Flores Pablo, have a blessed day po sa lahat, sabi po niya. At kay Ma'am Cory Guevara Olado, good evening Ate Mayoni, my sister-in-law from Lipa, Batangas, sabi po niya. Oh, wow, okay. At sabi rin ni Ma'am Jules Trinidad, praise Yahweh, thank the Lord for Bible Cafe. Thank you, Pastor Ram and Bible Cafe staff and family. Yes. Have a blessed weekend. Ayan, what do you have, Brother Harold? And din po, I would like to greet din po si Ma'am Maria Cristina De Feo Beson. Ayan. I think kakilala po niya si Auntie Malu. Ayun, ano sabi niya? Sabi po niya, hello po sa lahat. Thank you po, Ninang Malu Vergara, for inviting me here. Ayun, Ganun welcome din po sis. kay Sister Tanya. Sabi po niya, hi sis Christina Beson. Ayan. Ayan. At sa lahat po ng mga again nagpadala ng mensahe at dun sa mga just listening sa ating pong episode sa gabi po sa araw po na ito, kami po ay lubos na nagpapasalamat minsan pa for joining us for at least for more than 2 hours. At sa lahat din po ng mga kakalagin lamang, this is what we call the program The Bible Cafe dito po sa Leader News Philippines. Pinag-uusapan po natin dito, walang iba kundi ang salita ng ating Panginoon at ang mga ibang bagay po na may kaugnayan sa kanya pong kalooban. We don't just put down any religious groups or people, Yes, but we that's right. balance everything with the scripture. Yun po ang ating final authority. And so, that's in line also with the word of God. Na ang salita po ng Panginoon, Yahweh Himself, gusto rin niya na hindi lang po tayo basta-basta naniniwala, Ayan. tumatanggap, but we also consider, we also think, ano ba itong pinapasukan ko, Yes. pinapaniwalaan ko. And this program that's one of the purposes why we have this. Napag-isipan po natin, ano ba itong pinapasukan natin na religious group or another group lang ba ito. Hindi lang tayo basta-basta naniniwala or tumatanggap, but we think about ang mga bagay na ipipresent po sa atin. And again, si Brother Andy po ito sa inyo pong lahat. Nagpapasalamat and Adonai willing, kita-kita po ulit tayo sa araw po ng Lunes. Ayan, before I say my parting words, sabi po pahabol ni Sister Malu Vergara, thank you BK family. Sabat Shalom everyone. Yes. Kay Ma'am Belen Moleski, thank you Pastor Ram for codification. May the Lord Jesus Christ be with you all. God bless po sa inyong lahat. At sabi ni Maria Cristina De Feo Beson, hello sis Tanya, my first time here watching from Germany. Ayan, all the way from Germany. Kay Ma'am Rosana Sunflowers, have a safe weekend. Shalom. Yan. Ayan. So, maraming salamat for being here with us with the whole duration po ng program. If you missed the first part, you can catch us over YouTube or even dito po sa Leader News Philippines. Once again, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay and may the Lord bless us all. Si Muli Harold po, ba magpapaalam? Opo. Opo. Go ahead, bro. Muli po, nagpapasalamat po kami sa inyong oras, sa inyong pong pakikinig sa amin, sa inyong panonood. Nawa po Yes. ay magsama-sama po ulit tayo sa susunod na episode sa Yeah. Monday po. And nawa po ay marami po kayong natutunan sa episode na ito. Yun lang po. Ito po si Brother Harold. Gandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Alright. Salamat mga kapatid. At wow, this is a one Yes. fruitful episode. At again, salamat sa ating Panginoong Yahweh. Salamat sa presence at labor ninyo dyan mga kapatid. I know late na again dyan sa Baguio. Salamat po sa ating mga engineers. Yes. Yes. Si Sir Oliver, Sir Mark, si Sir Ace. Salamat po sa inyong staying with us. I'm sorry, but we cannot pay you overtime. But the favor of Yahweh will be sa inyo po. Salamat Bro Andy, Bro Dennis, Bro Harold. At alam natin, another time nang Yes. napag-aralan namin last Wednesday's message, another opportunity
another time that we were able to wash our brethren's feet. Amen. Sa nakalipas na Yes. 2 hours. And that is always a privilege sa atin. Whether 3 hours lang yung sleep natin or whether yung dinner natin, kinain natin within 7 minutes para mahabol natin ang time ng Bible Cafe to be part in it. Yahweh is the one watching us all. At Amen. sa ating mga viewers naman, all you have to do, which many of you are already doing it. Tingnan natin, coming from different parts of the world. Sana mga engineers natin dyan, if we can have a globe map na every now and then pwede nating malagay kung nasan yung mga viewers natin. Yes, Para makita lang natin kung how spread yung mga current na nanonood sa atin. That will be nice. That will be something. Yes. Pero next, by Monday episode, Adonai willing, we will have a moving screen na dito sa likod because a family blessed us, a viewer, a family dito sa Las Vegas blessed us to provide those. And even yung mga, kasi by August 25 po, I will be going sa Illinois and Bible Cafe, Adonai willing, will continue. Ando na naman yung ating studio. But this time, I will be more ready dahil nga dito sa family natin who blessed us to purchase, to buy yung lighting natin is the same as itong gamit natin dito, if not better. And then meron tayong green screen and Engineer Oliver will take care of that. Kaya you see, yan ang mga napagpagpalang mga kapatiran natin. Salamat po. Let me na-greet na ba? You see, Rina Samaniego, have a blessed weekend po. Shalom. Shalom din, kapatid. Kapatid na Rina. Sino pa yung si Sister Crema, thanks for everything po. Yes. God bless us. Have a great and a restful weekend in the Lord. Ayan, Cory Guevara, shalom everyone. Kanina po ang ating naging proverb of the day. Let me just read it quickly. One or two, we can do some parting encouragement. Sabi niya sa verse 8 ng chapter 12, a man will be commended according to his wisdom. But he who is of perverse heart will be despised. Ako, careful tayo sa mga who we are now because someday we won't be here. Ano kaya yung remember sa atin ng mga tao? Or how people really wanna endorse us to people they know. Kino-close lang yan ay naku, hindi ko maasahan to hindi ko ma-introduce ko to, gugulo lang tong grupong to, diyan ka na lang pag gano'n na pag tayo ay perverse. Pero kung tayo ay wise, we can be makasama tayo even sa mga loved ones nila, sinasama na tayo kung tayo ay may wisdom from Yahweh. Verse 9, better is the one who is slighted but has a servant than he who honors himself but loves bread. Ibig sabihin dito, yung simple lang yung dating niya, pero nandyan, malalim yung kanyang bulsa. Ibig sabihin, marami siyang, marami siyang pera, pero simple lang siyang tingnan. Kesa yung maporma, pero wala naman pala siyang pera. Yun ang ibig sabihin niyan. And then sa verse 10, a righteous man regards the life of his animal, but the tender mercies of the wicked are cruel. Kumbaga, wala, nothing in compare. Yung pinaka-the best niya, hindi pa naabot nung lowest point ng pagmamahal ng righteous. Kaya ang encouragement, let's pray na tayo nawa ang buhay natin is nafi-fit dun sa isang righteous person. Kung hindi, akala natin tama yung ginagawa natin, pero we're merciless pala when it comes to dealing with our fellow men. And then verse 11, he who tills his land will be satisfied with bread, but he who follows frivolity is devoid of understanding. Simply yung pwede mo nang gawin ngayon pero hindi mo ginagawa, and then later on ay you will not be satisfied. Kumbaga, it will only cause you stress. Like I said, yung procrastination natin, sometimes binabantayan po yan yan ang nagpapa-behind sa mga things we need to do. Siyempre sa kanila, agriculture,
Pero sa panahon natin ngayon, there are many different things. Iwasan natin yun, di po ba? Opo. Para tayo ay we will be at peace, satisfied tayo every single day. Salamat po again. Meron nga nag-suggest na, but wala po daw weekend edition ng Bible Cafe. Yeah, Well, at the moment, we will conclude this week na this will be our the 5th day kasi, the 5th day. And then ng ating program, Monday to Friday po tayo. We will miss you. I know Yes. you will miss us just the same. But Adonai willing, we'll see you again Yes. next Monday. Ayan. Opo. Salamat po again. Si Pastor Ram Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. As we always say, mabuhay tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Yeshua is almost coming. So get our ready pack and ready to meet Him, even meet Him in the air. Amen. Ayan, salamat po. Let's live our lives according sa kalooban ng ating Panginoong Yahweh. Salamat po. Everyone, Shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas.